Good afternoon po sa inyong lahat. Thank you for joining this Zoom for our training of Python programming fundamentals. So before we start, let us put our presence for to our Lord for our prayer before the training. Let us bow our heads and put ourselves in the presence of the Lord. Dear Heavenly Father, we thank you for gathering all of us today. May you bestow your guidance and blessings so that we can enjoy and appreciate its significance in our lives. Bless everyone who are present here today, that each one of us may be able to share our knowledge, understanding, and wisdom for your glory and honor. May the various activities related to this event be a success through your intervention. We all ask of this in the mighty name of Jesus. Amen. Before we officially start our training, may I call on Engineer Ray M. Parnacio, our OIC Regional Director of the ICT Cordillera Administrative Region, for our opening remarks. Sir Ray. Hello. Okay na ba? Yes po, sir. Loud and clear po. Loud and clear and clear. Hindi ano. Yung camera Okay. nyo lang po ang hindi. Sandali lang ha. Malabo yung camera. Nakatago. Nahihiya ako eh. Sige. Okay na? Yes, I think this is training on Python programming fundamentals. Magandang hapon sa inyong lahat. Sa inyong RP, andyan ba si Dr. Rosemary Dolosa Brescia? Baka andyan rin si TOD chief natin. I hope he's also present. Dr. Alan Lau, ang ating focal ng ILCDB. Of course, si Vincent Bueno. Siguro nasa kabila kasi busy sila. Sa inyo, Reed, at and your companies there sa LCDB. Si Len, andyan din siguro. I cannot see you but I feel that you are there. We are now in the knowledge economy, as they say it, which is described as using information resources, skills, technologies, and processes to propel and accelerate our economy. And one of the technologies that are being thrived in is information technology. Ladies and gentlemen, that is what we are going to do today and in the next days to come. Prepare you to join the knowledge economy by guiding you to learn new technical skills. To all participants, please value the basic skills you will acquire in this pre-training. Libre ito by harnessing them through actual applications, using your creative and analytic instincts. By completing this training, you'll be probably acquiring skills ranging from probably 10 to 15% of the subject matter. Applying what you will be learning in this training, you may gain probably 70% of the subject matter. But if you indulge yourself in the subject matter with passion, creative and analytic thinking, integrating what you have learned in other learnings you have already acquired, in some point you will spontaneously learn towards self-learning. And that is 100% learning, because then you would have gone beyond the skills
your facilitator have imparted to you. Is it possible? Yes, my friends, it's possible. Depende na lang sa interest niyo. To all of you, please keep in mind these principles of learning, because what your facilitator will teach you are only the basic skills. It is therefore my wish that you get yourself conditioned, stay focused, keep away from any distractions, and put your mind and heart into the whole duration of this webinar. A pleasant good afternoon to all. Thank you po, Sir Ray, for our wonderful opening remarks. And may I request everyone to open your camera for our photo ops. Naka-open na po ba mga camera? Okay po. First page. And for our first page po, 1, 2, 3. Smile. Yeah. For second page, 1, 2, 3. Smile. And for our last page, 1, 2, 3. Smile. And so thank you po, Sir Ray, again for that wonderful opening remarks. Thank you, So- Reed. I will be leaving. I will be attending another opening program. Salamat. Thank you po, sir. Thank you po, sir. Okay, before we start, a few house rules lang po muna. First is mute your microphone during discussion para hindi po natin ma-interrupt si resource person natin. And kung may question tayo, ask question after the discussion po. Third is no cursing or derogatory comment. Fourth is stay until the end of the training. Turn on your video if possible. Yun. Next is how to get your certificate. Participants who will successfully complete the training and activities will receive a certificate of completion. So dito po sa training na to, bali output-based po tayo. Kung makapag-submit po kayo ng output natin at the end of the training, sila po yung mga mabibigyan ng certificate of completion. So paano naman po yung mga hindi po makakapag-complete ng makapag-submit ng output? So magbibigay pa rin naman po kami as long as maka-attend kayo sa mga training, sa 3 trainings natin, mabibigyan pa rin naman kayo ng certificate of participation. Pero syempre, sayang naman po kung ang makukuha nyo lang is certificate of participation, kung pwede naman kayo magkaroon ng certificate of completion. So in-encourage po namin kayo na wag lang po basta makinig sa training na to. Mas maganda po kung sasubmit rin kayo ng output ng training na to, kasi hands-on training po ito, Python programming. So mas maganda makapag-submit kayo ng output para meron kayong certificate of completion. So yun, to introduce our resource speaker. She's a Bachelor of Science in Secondary Education, major in Computer Education, Master of Education, major in Administration and Supervision, Master of Science in Information Technology, Doctors in Education, major in Industrial Education Management, Doctor of Philosophy, major in Technology Management, and Doctors in Information Technology. Please welcome Dr. Rosemary Dolosa Cabeza. Good afternoon, ma'am. Ayan, hello. Good afternoon, everyone. So I know that you are excited. Thank you, Sir Randy. Tama po ba yung pagkaka-pronounce ko? And sabi ko, thank you po kay Sir Ray kanina at kay Sir Kevin at sa lahat ng a-attend ngayon. Actually, topic natin ay Python for beginners talaga. So kung
wala kayong idea sa Python, okay lang yan. Kasi sisimulan natin sa from the top, mula sa installation up to, syempre, doon sa kailangan na natin mag-code. So dapat dito, yun nga po, taas, mag-comment nga po kayo sa chat box. Free to yung mga nag-work as programmer. Yung may idea na, type po 1, programmer kayo. Type niyo po sa chat box. Di naman po, type 2 lang po, para alam ko po kung sino yung mga audience ko. Alright? Ayan, di raw ako masyadong marinig. Naka-volume na ako, sir. Todo na to. Mahina po ba yung boses ko, sir? Medyo nagpa-fluctuate po yung audio mo. Wavy. Okay. Ayan, naririnig na po ba ako? Mas malakas po siya. Mas malakas na po siya ngayon. Okay? Okay na po? Are we Okay good na na po? Ayan, sige. Maaari din pong timer naman po na may encounter si Python. Type 0 po. Type Ma'am, 5. may ano Yes. po, paulit po ng question na putol po yung ano niyo, connection. Sino po yung first timer po na gagamit ng Python po, ng programming? Type 0 po. Ayan. So mga bago po ito. Kasi gusto ko pong malaman kasi baka mamaya meron dito mga veterans na. Alam mo yon yung biglang magulat ako eh. Mama, ganyan. Gusto niya na yung medyo complex na, naboboard na siya. Kasi na siya eh. Alam niya na kung ano yung Python. So dito, so ina-expect ko po na itong mga ito, hello world daw, alam. Basic naman po yan, sir. Sir, yung hello world. Kasi baka ma-shock po yung iba kapag in-advance ko. Since beginners, Python for beginners nga po ito. So hindi po, kaya inaalam ko po kung sino po talaga yung marunong na at saka yung hindi. Okay, so base po sa inyong sagot, lahat naman po ay, merong 2. Ma'am, ano po yung 2? Ano nga ba yung 2 kanina? Nakalimutan ko na yung sinabi ko sa 2. First time lang to or no knowledge at all kasi may nagsagot ng 2. 0 po kung totally you don't have any knowledge at all. Yan. So maraming sumagot na 0. So expect ko po mamaya na you need to pay attention. Anyway, basic naman po tayo so hindi kayo mahihirapan dito sa basic na to. So allow me to share my screen now. Go na po tayo. Diretso na po agad ako. Yung aking pong PowerPoint, pasensya na kayo kung sige, titingnan ko kayo project. Pagka po kasi nagpo-project ako, naghahang po siya. Hindi niyo po nakikita sa screen pero ang dami pong nakapop up sa akin dyan. So ready na po ba tayo? Are we good? Sana po ready na. Alam ko na kayo ay excited na dito. Python. Lakihan ko na lang yung screen. Titignan ko kung kaya ko i-project. Naghahang po kasi pagka nagpo-project ako eh. Yan. So yan. First thing that we need to do is you need to answer this one. Ito muna tayo ha. Ito po yung task of tanong. Yan. Ay, sorry. Yan. In one word, what is Python? So pag narinig nyo po yung salitang Python, ano po ang naiisip nyo? Magano po tayo? Sasagot po tayo sa class point. Ito po yung kailangan nating gawin. Ahas daw. Hindi po, wag po tayo dyan sumagot. Sagot po tayo kay class point. Papadownload ko po sa inyo yung link ha. Ayan, yan ang sinasabi ko. Naghang uli siya. Pag po ganyan talaga yung aking Hello, Doc Rosemary. No audio po kayo, no? Pa-check, Doc, yung audio niyo po. No audio po. Doc, no audio, Doc. No audio po.
No audio pa rin, Doc. Same pa rin, Doc. No audio pa rin. Doc Rosemary, pa-check po ulit, Doc, nung audio niyo po. No audio, Doc. Okay po, so let us wait for our resource speaker po. Reconnect lang po siya for a while. So sa mga nakapag-screenshot po kanina dun sa ClassPoint, so kindly go to your browser and open po yung new.classpoint.app. Then di ko na check kanina kung ano po yung code. So sa mga nakapag-screenshot po, you may enter the code. Ayan po. So thank you so much. Hindi na po ba uli ako? Sorry Ayan, po. Doc. Audible na po. Hindi na po ako nag-headset. Siguro ko yung headset ko yung may problema. Ano na lang, Okay. ito na lang siya. Para mas malinaw po. Ayan, so Opo. allow me to share my screen again. Okay lang po ba na wala muna akong camera? Parang feeling ko isa rin yun sa nakakapagpabagal sa akin. Okay lang po ba? Yes, Doc. Okay lang po. Lalo na kasi pag binuksan ko na yung pie chart mamaya, babagal na yan. Sorry ah. Okay, so nakikita na po ba? Are we good Yes now? po. Yan. So meron nilagay po akong link dyan ng, eto po nakita nyo, https newclasspoint.app. So ang gawin nyo lang po dyan, download lang click nyo lang po yan, and then ito po yung code na ilalagay nyo po. Yan. Dali lang po ah. Kasi I have question, di ba po? Anong nangyari? Ito na naman siya. Wala siyang code. Siguro dahil ito yung bagong version ng ng ClassPoint po. Masyado siyang mabigat kasi lahat pwede nang gawin kay ClassPoint eh. Kung may mga teacher po dyan, masyado nang marami. Siguro hindi niya na kaya. Kaya yung mga computer nyo dapat po upgraded po siya. Katulad ko, upgraded na po itong laptop ko eh. Kaya lang siguro masyado na naman din ako maraming binubuksan. Ayun po, nagkakaproblema. Anyway, in one word, what is Python to you? Sige nga po, doon na lang po tayo sa chat box. Ay, nakita nila. Okay, nakita ni Sir Kevin pala. Kaya po ba sa apps? Teka po Alam ko na kung ano yung naalis nung binuksan ko kanina. Pasensya na kayo. Ito ang nawala. May pinipress po kasi dito sa area na to. Ayaw niya malagyan. O diba, ayaw po niyang maglagay. Meron yan eh. Napakasaya naman. Buti ko hindi ko siya pinaghirapan eh, no? Ayaw mabuksan. Minsan yung ClassPoint talaga, ayaw ko nang gamitin. Pero hindi maganda po yung ClassPoint. Ano lang,
Siguro dahil bago, ayaw po niya munang mag-upgrade. Very latest to inalaw kaming gamitin. Ayan, sabi po nila, language, most of you are answering language. Yung iba programming language, app daw po or application. Then a kind of snake daw. Sabi, nga naman, programming language. Coding. Ayan sabi. Hindi ko na po tinuloy yung class point kasi medyo nahirapan akong i-manipulate siguro. Isa yan sa mga i-report namin as one of the trainer ng class point na medyo kapag siya, pinoproject siya, nawawala yung niya, yung button. May button po kasi dyan, i-click tapos para makapag po tayo, interact to each other. Yan, sabi software, data compile programming language. Parang magaling naman yung mga attendees natin ngayon. I think, ano po bang programming language ang ginagamit mo? Sige nga po, yung mga familiar sa programming. Ano po kaya ang ginagamit yung programming? Papakita na po ako sa inyo. Para nakikita nyo ako. Total, di ko naman na-project yung PHP, Java, magagaling pala tong mga to. Ang Python, medyo easy lang siyang i-apply. Okay, C++, Java, C#, C++, okay, assembly language. Meron po bang gumagamit dito ng COBOL program? Ako kasi yan ang expertise ko. Siguro dahil I'm old enough, matanda na ako, kumbaga, inabutan ko na yung ganong programming. Pero merong, may C++ na pala, 3+, diba? May ganon na po ba? Napagdaanan, okay. Sabi ni Sir John, napagdaanan lang daw. Yan, may assembly language. Assembly, yan yung pinaka-luma bago ang COBOL. Hindi, COBOL ang pinaka-luma Ang COBOL po kasi, for the information of all, ginagamit pa po yan sa bangko hanggang ngayon. Kaya nga po nung nagtuturo ako sa FEU Makati, and then I decided to transfer to FEU Main, yung ginawa ni FEU Main, ay tinransfer naman ako sa FEU Fern, dito sa Fairview kasi malapit-lapit sa lugar ko. Then after the FEU Fern, sabi nila, ma'am, parang mas bagay ka maging programmer. So they decided to transfer me sa BPI. So naging programmer po ako sa BPI. Ang gamit po namin ay COBOL program. Sa bangko po talaga ginagamit. Kasi very secure po ang COBOL program Hindi siya basta na-decode ng kahit sino. Although, ang COBOL program ay English language. Madali po siyang matutunan. Kasi ang lingua, although lahat naman ng programming language natin ay English, pero iba kasi si COBOL. Okay po, yun, sabi ni Sir Carl, mga low language daw. Ayan, that's good. So, next na natin po, nagganyan pa ako, yung Zoom. Hindi ko po yan naituro nung nakaraan sa 365, yung Zoom. Baka kasi maghang, sige, itry ko na. Dapat yata, disable ko muna si class point ko. Ayan. So, Zoom po ang gamit dyan parang Prezi po, Learning objective po natin, you need to learn the basic Python programming. The next is write the basic program using variables, control structure, and function. Since 3 days naman po tayo, I'm sure bukas po ay more on coding tayo. Sa Lunes, more on na po tayo niyan. Ang gagawin na natin ay medyo complex na. Yun na yung kailangan natin ng output. Actually, meron na akong provided na 10 outputs. Madami po ba? Pwede po kayong tumawad. Kung nadadamihan kayo sa output na yon, sa tingin niyo po ba, kaya po ba? Achievable po ba yon sa inyo, yung 10 outputs? Kasi meron na po ako talagang 10 outputs na naka-prepared na kailangan yung yan, at least, di ba, honest si Sir Romeo? Sige, 5 na lang. Yan, tawad. Sabi ko nga sa inyo, pwedeng tumawad. Okay, si Sir Jonar daw, kakayanin po. Sige, okay lang. 5 na lang para hindi ko po kayo masyado mahirapan para makuha niyo po yung certificate of completion. Anyway, may exercises naman po tayong gagawin. Every may topic tayong gagawin mula ngayong araw na to, bukas hanggang sa Monday. Okay, so 5 po tayo dyan. 10 daw, sabi ni Sir Adrian. Okay. Sure, Sir Adrian, 10? Hindi, di-discuss ko naman po yung 10 na yon. Pero kailangan lang po i-submit ay 5. At least 5. Pero kung kaya nyo gawing 10, no problem. Sige, no problem yan. Minimum of 5 daw. Yes po, okay lang naman.
maximum of 10. Basta kaya niyo po. Then utilize IDE tools to run and debug Python program. Develop or enhance programming skills. Alam ko, siesta time tong oras na to eh. Kaya kailangan gising na gising po kayo. Ayan, sabi ko na nga ba, di ba? Pagka pinoject ko siya, ganyan siya. Hindi siya ma-project. Ang galing. Ang galing niya talaga. Pagka pinoject ko siya, ayaw niya ma-project. Close ko po muna. Natuwa ako sa kanya. Tuwing pinoproject ko, ayaw. Ayaw niya po, di ba? Oh. Masaya to. Ayaw ma-project. Entas po na ako. So, na-off naman po yung aking ginagawa. O-open ko na lang po uli. Nilagay. Ipitin na lang ako. Mag-login pa ako. Teka po, stop sharing po ako. Ganyan talaga pag live po eh. Gusto niyo mag-login ako. Marami po akong Microsoft account. Kaya nalilito ako minsan kung alin yung mga pinag-savean ko. Makakakuha rin po pala kayo ng certificate ha. Kasi po yung mga topic ko po, yung karamihan po dyan, kinuha ko sa O365 na na topic. Kaya makakakuha rin po kayo ng certificate ng Python sa Microsoft. Ayan. Alam ko yan ang inaabangan ng lahat eh. Nung nakaraan po eh, marami pong natuwa kasi nakakuha sila ng certificate from the Microsoft. So, ganun din po ngayon, makakakuha rin po kayo. Dali lang po Pag live po talaga ganyan eh, maraming abirya. Hindi natin maiiwasan, napakaganda kasi ng connectivity sa Pilipinas eh. Sobrang ganda. Kasi, ayan, nabuksan na siya. Ayun na talaga. Ayun na. Wow, what happened to my account? Wala po yung topic ko. Ay. Dali lang po ang aking mahiwagang topic na wala. Hindi ko alam po ano nangyari sa kanya. Hindi attention. Kung gusto niyo po mag-restroom po muna or something, ganyan, habang ino-open ko po ito. Wala po yung PowerPoint. Introduction pa naman po yun. Mahalaga yun. Ito po yung screen ko. Open ako. Napakabait naman itong aking laptop.
Pasensya na po kayo ha, hindi nakasama yung aking presentation. Hindi ko alam bakit biglang nawala. Nag-iba po yung screen eh. Listen po tayo. Nagsisynchronous naman po ito, kaya lang hindi ko alam kung nasa na siya. Kung saan siya napuntang account. Python. Sana ito na. Python day 1 yata. Na-online ako bigla. Ano ba to? Online na yung PowerPoint ko. Oh, na-online nga. Ang husay. Sige, i-online na lang natin. Nakakatuwa naman itong ano ko. PowerPoint ko. Biglang na-online. Sige po. Allow me to share my screen again. Ang galing talaga nito. Na-online po eh. Ang bihira. Visible na po ba yung aking PowerPoint? Online na po siya. Hindi ko alam, buti lang nakasave siya, nakasynchronous siya kasi kung hindi siya nakasynchronous, nag-ano po eh, parang hindi na-save. Parang ganyan yung nangyari. Yes po, Doc. Visible naman. Thank you po. Okay, game. Tan ko na. Yan. Kita po ba? Na-worry na tuloy ako ng project eh kasi baka mamaya mag-hang na naman siya. I-try natin i-project. Tagal naman po. Ayan. Isa. Next natin is one word. Yan. Ito po yung objectives natin. Next is, syempre, Python. So, sabi nyo kanina, Python is a programming language, coding. Sabi nyo po, di ba? Sabi ni Sir Kelvin, wag na pong i-project. Ayan, yun na po. Medyo na-project ko na siya. Salamat. Ayan. Tapos po, ang sabi nyo rin po ay, sabi nung iba, snake. Di ba? Meron dyan snake na ano. So, when we mention Python, we are talking about the high level or general purpose or a very popular programming language right now, di ba? Kasi alam niyo naman po yung itsura ng snake, di ba? Flexible siya, di ba? Gumagapang siya anywhere, anytime, at yung kanyang body ay very flexible. Kaya po siguro ginamit itong word na Python sa programming language. Sabi po dito, programming language is the latest Python. And it is being used in web development. Ayan, if you want to create your own website, you can use Python. Kasi yung this is a machine learning application along with all cutting edge technology in the software industry. Actually, pwede nyo i-download for free yung PyCharm. PyCharm po kasi ang gagamitin natin. And then tama po kayo doon. Python programming language is very well suited for beginners. Kung first time nyong gagawa. Napaka accessible, madali siyang gamitin. Kasi kung Java kasi medyo mahirap yan eh, medyo complicated ang Java. Kasi ako po ay nagpo-programming ng Android naman, Java ang gamit namin, Eclipse. Although may kasama siyang Android IDE, ginagamitan siya ng Java, okay? Java program po. Etong si Python, napakadali lang po niyang gamitin kung ikaw ay bago. Okay? Another thing, Python allows programming to use the OOP or yung object-oriented procedural paradigms. Okay po? Then, Python programs generally are smaller than other programming o hindi siya masyadong mabigat. Kasi ako katulad ko po, programmer din po ako ng mga Android apps. Ang dami ng Android apps eh. Meron po siyang Java program na Eclipse, meron pa po siyang Android IDE at kung ano-ano pa. So napakabigat sa laptop pag yun po yung ginamit natin, di ba? Unlike si Python, maliit lang po yung kinakain niya dun sa laptop natin. Kaya lang, medyo nagahang din po ako kanina, no, kahit na maliit. Kasi po, ang dami ko pong application software na nakalagay dyan. Diba? Number 1 na yung Adobe. Diba? Marami ako dyan na nakalagay. Kaya nagahang po. Hello po, Miss Ivy. Hello po. Yan. And then, sabi dito,
Python language is being used by almost all tech giant company like Google, Amazon, Facebook, Instagram, Dropbox, Uber, and lot more. Python language na pala yung ginagamit nila, no? Yan. So next is, syempre, what are the Python libraries? Ito, sabi dito, the biggest strength of Python is huge collection of standard library which can be used for the following. Pwedeng machine learning, pwedeng GUI, graphical user interface po ang ibig sabihin ng GUI application like TB, Thinker, Py, QTX, etc. Okay? Then web frameworks like Django, yun yung ginagamit kay YouTube, Instagram, Dropbox, more on video. Yan po. Image processing like OpenCV or Pillow. Another thing, web scraping like Scrappy, Beautiful Soup, or Selenium. Hindi ko alam kung nagamit na yan ng mga programmer natin dito kasi marami po kayong programmer. Pwede rin po siya for test frameworks, multimedia, ayan po, scientific computing and text processing, and many more. So, yun, flexible talaga si Python. Parang ahas, flexible. Pwedeng umakyat, pwedeng gumapang, pwedeng maghangin kung saan. So, ganun din po si Python. Python program po natin. Kaya tama po yung iba yung sinabi kanina, ahas daw. Yun, si Python. Okay, let us find out first the Python history. Ayan. Python history was created by Guido van Rossum in 1991. Matagal na pala, no? Akala po natin, bago siya. Matagal na din po pala. Okay? Then further developed by the Python Software Foundation. So, dinevelop nila. And then, year 2000, that particular Python evolves into 2.0. Then, medyo matagal. After 8 years, saka pa lang po nag-evolve into 3.0, di ba po? And then, eto lang, during pandemic, siguro po nila na-realize to na i-develop uli si Python 2.0. Na-disconnect po siya noong 2020 kasi nga po, tayo ay pandemic. Kaya na-disconnect siya. And then they created another version which is the 3.10.2. Eto lang, 2022. Latest lang po, no? Galing. Next is, syempre, another, ayan, according to Guido van Rossum, he decided retirement kasi na-bored daw siya. Ayan. Tapos po nagkaroon ng development siya. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo kanina, kaya makakatanggap na naman po kayo ng certificate sa Microsoft. They tie up with Microsoft, di ba? Kasi parang nakita nila si Microsoft kasi popular. Although si Google popular din, pero let's face the reality that all over the world, ang tao ay gumagamit ng Microsoft. Okay? Yun po yung talagang ginagamit nila. Hindi naman Google ang ginagamit natin sa pagtatype ng mga document natin, di ba? Microsoft po. Although si Google, meron na rin po siya noon. Kaya lang si Google, kailangan online. Si Microsoft may offline-online siya eh. Di ba po? Ano po yung ginagamit nyo na compiler? Compiler po, nasa loob na po. Compiler po ng ano, sir? By the way, baka mamaya ano yung sagot ko eh. Compiler po ng ano po, Sir Carl? Yan. Di sumagot si Sir. Kung compiler po ng Python, PyCharm po kasi yung gamit ko, nandoon na mismo sa loob ng PyCharm yung compiler niya po. Ano po, kaya hindi po siya mahirap gamitin. Kaya nga sabi po kanina, isa sa pinakamadaling gamitin na programming language nowadays is sa Python. Okay po? Si PyCharm. Yan, Python application. Ano yung mga advantages niya? Ayan, presence of third-party modules kasi naka-separate siya. Extensive support libraries na mention ko na po sa inyo kanina yan. Open source and community development. Pag sinabi po kasing open source, nagagamit nyo siya for free. Diba? Si Microsoft din may mga ganung partner na rin siya kaya siguro pumartner si Python kay Microsoft kasi si Python ay open source. Si Microsoft ay closed source kasi baka hindi alam ng iba ko ng pagkakaiba ni open source at closed source. Pag closed source po may bayad. Okay? License po siya. Pag open source, free po siya. Pagka narinig niyo pong yung word na open source. Easy to learn, yes. User-friendly data structure siya. Although user-friendly siya, high-level language.
Dynamically typed language, no need to mention data type kasi automatic na siya na nagko-convert. Yan po siya. AI, Artificial Intelligence. Yes po, kapag Microsoft po yung ginamit nyo, meron po silang AI. Kaya lang medyo advanced po yan, Sir Mark. Baka po yung mga bago natin mahagard. Pag ano yung tinatanong nila, may AI. Hindi namin na-gets. Di ba? May OOL din siya or Object-Oriented Language. Portable and interactive kasi po nada-download si PyCharm ng mabilis lang. Kaya pwede siyang portable. Yan. Portable across operating system. Yan siya, pwede kahit saan, pwedeng Mac, pwedeng Windows, pwedeng Android, basta ano siya, flexible siya, parang nga pong snake, di ba? Ang snake ay flexible. Yan. Application po niya, may GUI po siya based on the desktop application. Yan. Game, scientific application, web frameworks kasi pwede siya sa web. Then enterprise and business application, meron po kasi siyang pwedeng pang enterprise yung may bayad, na lahat pwede mong gawin doon, pwede mong i-connect sa lahat. And then operating system, flexi nga po siya, language development, and pwede rin po mag-prototyping sa PyCharm, okay, or Python. Yan. Ano yung mga organization na gumagamit ng Python? Although na-mention ko na kanina, si Google, si Mozilla Firefox, ay yung Cisco. Alam ko yung iba sa inyo nagsi-Cisco. Yung Yahoo Maps, syempre, kasi nag-upgrade na si Yahoo kasi napakaluma na po niya. Si Dropbox, pero ngayon updated na yung Yahoo na yun. Si Spotify, ayan, si YouTube, syempre, si Microsoft, na yun nga yung sinasabi ko sa inyo kanina, kung gusto niyo pong mas laliman pa po yung pag-aaral ng Python using the Microsoft, ituturo ko din po sa inyo mamaya yan at the end of my session, okay? For the meantime, focus po muna tayo kay Python or PyCharm. Then si Kura. Ayan. Yan yung mga gumagamit ng Python. Yan. Get started. Siyempre, kailangan nyo ng PC or laptop. Available internet, siyempre. And then Python interpreter, text editor or the IDE. Yan. Kailangan niya. Yes po. Ayan. May sumagot naman doon, Sir Cayetano po. Pwede naman po. VS Code, ano yan, Visual Studio Code. Pwede naman po, basta mababas. Kasi ano siya flexible naman po si PyCharm, kaya okay lang naman po. Parang hindi beginners yung mga uma-attend dito yung mga tanong medyo, complicated. And .NET po ata. Opo, pwede naman po. Pero basic po muna tayo ha, mga sir, ma'am, kasi baka yung mga baguhan natin na ngayon lang na-encounter si PyCharm ay mahagard. Ayan, katulad ni Ma'am Ivy, beginners po siya. Baka po kung ano-ano pong sinasabi natin sa chat. Sabi niya, ano yun? Nakaka-pressure po yun Medyo mahahagard po sila kapag medyo bigatan po natin yung mga terminologies natin. Medyo layman's po muna tayo. Layman's term po muna. Sabi nung iba, pakikalma daw po yung iba. Sabi ko na nga ba, hindi beginners yung iba Kasi ang lalalim na yon. Sabi po nung iba, kalmahan nyo lang daw po. Yes po, pwede po i-download si PyCharm. Ayan, may nag-send na po ng link. Pwede nyo na po kunin. Si Sir Lewel. Thank you, Sir Lewel. Beginners po, ayan. Beginners po tayo. Sabi nung iba, chill guys. Kasi mabigat po yung tinatanong niyo sa akin. Yung iba po hindi talaga makaka-relate. Baka sabihin nila, ano pinagsasabihin ng mga yun, hindi namin alam. Chill lang daw po. Chillax, kalma lang daw po. Beginners po sila. Beginners, yan. Ito po yung Python editor or IDE na inyong tinatanong. Ayan. Yung mga advanced na, sige po, pwede niyo pong gamitin yan. Flexible naman, pero sa mga beginner po, kalma, relax lang po tayo. Yan. Yes po ma'am, meron naman pong recording yan. I think isi-send naman po yan. So ito po yung mga Python editor or IDE po. Online editor, may online po siya. Ito po yung mga pwede nyo puntahan. Yan, para kung gusto nyo pang i-explore further. Yan. May offline editor din po yan. Ayan po Pwede pong offline si Sublime Text, Notepad, Notepad++. Ayan po yung mga tinatanong, I think yan yung mga tinatanong nila kanina. And nagagamitin po natin si PyCharm. Yan, may nagsalita rin po diyan kanina, Visual Studio Code and many more. Kasi nga po si Python ay flexible
Kahit saan pwede po siya. Pwede rin po sa mobile phone using Pi Droid 3. Ayan po yung mga nagmo-mobile ang gamit, yung cellphone ang ginagamit. O pwede po yung i-download yung Pi Droid 3. Yun po yung inyong pwedeng gamitin. Yes po. Thank you, Sir Cayetano. Opo, syempre, mas maganda po kasi talagang aralin siya ng basic kasi kung pag naka-attend po kasi kayo na talagang yung training na na mabigatan, agad-agad yun, lalo yung mga foreigner, ma-attend po kasi ako sa mga training nila, dumudugo talaga yung ilong ko. Bukod sa nag-i-English nila, dumudugo yung ilong ko sa mga terminologies nila na wow, ang taas na agad. Kaya pagka beginner ka at umattend ka sa ganung mga session, paglabas mo ng session, haggard ka, stress ka kasi ang daming terminology pumasok, wala kang maintindihan kahit isa. Nada-download po siya, ma'am. Tingnan niyo po sa Play Store po. Yan po siya, nada-download. Wala po akong link nun yung lang po sa computer. Pero mas maganda po kung ang da-download po natin ay PyCharm. Meron po nag-share kanina ng link. Ito po, Yan, PyCharm po yan. Sige, i-share ko po uli. Para Yan, pwede nyo na po yung i-download. Although may instruction naman po yan, di kayo maliligaw. Ayan, online Python tutorial guides. Ito po yung mga pwede nyo puntahan, pero mas marami pa yan. Kung masipag lang po kayo mag-explore. Okay? Pwede nyo po yung puntahan yung mga yan. Okay? Sa mga beginners, ito po, yung gusto mag-explore ng mas mataas pa. Yan, yung sa programming type. Nakita ko na po yan Then, kung gusto nyo tutorial, isa-isa, one by one, like what I am doing later on, di ba, gagawin ko po yan sa inyo, tutorial, isa-isa, di ba po? Pwede kayong pumunta dyan kay tutorial. Marami pa po yan. Okay? Gusto na ba agad mag-hands-on? Mag-install po muna tayo. Ayan, ito yung tinatanong nila, sir, kanina, yung mga interpreter. Install Python interpreter in Windows naman po. There are two common methods to install Python on Windows. Pwede pong coming from the Microsoft Store, and the other one is provided installer. Ayan po siya. Yan, pwede pong ganun. Yan po yung dalawa Next is, siyempre, Python IDE. Ito po siya. When we mention IDLE, iba pa po yung IDE, ang meaning po niyan ay Integrated Development and Learning Environment, okay, which is connected to the IDE for Python. Okay? And then Python installer for Windows contain the IDLE module by default. Automatic na siya, may IDLE na po kapag Windows po ang gamit natin. So hindi tayo mahihirapan dyan. Next is, syempre, yan na, si PyCharm. Ang gagamitin po natin ay si PyCharm para pareho po tayo ng screen. PyCharm lang po ang ating gagamitin. Okay? Saan po yan? Dina-download. Ito po yung available link. Yan po siya. Pwede nyo naman po i-type na yan. Pero meron na po akong nilagay dun sa screen nyo po. Kaya okay lang naman po yan. So ito po, ito naman po yung guide. Okay? Installation guide on your Python. Para mag-install po. Paano po yung ginagawa? So game na po ba? Mag-install na o bigyan ko po kayo ng 5 minutes para i-download po si Charm, si PyCharm. Okay? Kaya tingnan natin kung maano po. Bubuksan naman siya. Para makita nyo lang po kung paano. Sa mga beginner, syempre, anuhin po natin si beginner. Ayan po. Kunin po natin, pwede rin naman po si community, pero mas okay po si eto po, si professional. Kunin nyo po. Pero pwede po yan bayaran kung gusto nyo i-explore pa more. Sige. Kasi po itong professional, may 30 days trial po siya. Ito naman po, free, built-in open source po siya. Dito na po tayo kay download, 30 days trial. Pero kung gusto nyo po ito, pure Python development, kunin nyo po itong community. Yes po. Sige po. 5 minutes po para po makapag-install po kayo. Sige lang po. Actually, nung una ko pong ginawa yan, talaga namang, sobrang na-enjoy ko siya. Kasi feeling ko bumalik ako sa college life ko.
bumalik ako sa college life ko. Kasi nung college po ako, ang programming language na ginagamit namin ay Visual Basic, nung nagtuturo na ako niyan eh. C language. Tapos, gumamit din kami ng COBOL, sabi ko nga po sa inyo, assembly language. Na yung screen po, hindi ganyan colorful. As in, blinking, dark lang. Nakikita nyo sa gilid ko, nakita nyo po ba to? Ganyan lang po yung itsura, and then nagtatype ka lang dyan ng mga code. Pero natsagaan naman po namin. Kaya napakaswerte nyo po ngayon yung mga programmer. Kaya siguro ang daming magagaling na programmer talaga ngayon. Kasi, na siya GUI na siya. Meron na siyang graphical user interface. Graphics na. Nakikita nyo mismo kung ano yung mga button. Kami nun hindi eh. As in, text lang siya. Itatype namin sa black screen na yan. Doon kami nagtatype sa may pinaka-command prompt. Doon. Tapos nakikita lang namin, lumalabas lang po yung mga output, ganyan. Kumbaga, mas na ngayon eh, mas accessible na ang programming. Ang PyCharm sa Android po, hindi ko pa po na-try, sir. Yung PyCharm. Hindi ko na-try, sir. Kasi ako pag gumagawa po talaga ako ng program na PyCharm ang gamit, I use it via Google. Siguro kasi pwede po siyang install eh. Pwede po, sir. Try nyo po. Na-install po siya eh. Pero hindi ko pa po na-try. Ako po personally, hindi ko pa po na-try. Pero may installer po siya. Ayan. Okay na po ba? Pagka po okay na kayo, type po tayo ng heart po, heart shape po. Sir, pwede mag-download ng PyCharm. Download lang po. Ayan. Meron naman siyang instruction kung paano po i-install. Medyo complicated. Install Termux from Play Market or different places. Click push button, yung mga ganun po. Nada-download siya pero hindi ko po talaga na-try eh. Kasi mahirap kong gumawa ng program sa cellphone. Although na-try na namin, hindi PyCharm ang gamit namin. Ang gamit namin ay Webmaster. Kasi yung mga estudyante ko, yung sa grade 12 po, ang kanilang strand ay computer programming. And then, web design ang ginagawa namin. So, wala silang available computer before. Cellphone lang. So, pinadownload po sila ng Webmaster. Gumagana. Yung Webmaster. Yun po, no? Etong PyCharm, I never tried even once. Pero pwede siyang i-download. Nakita ko siya sa Play Store. Yan. Okay, so marami na nag-heart. Sige, hintayin pa po natin ang iba. Ma'am, can we attach our certificate na nakuha namin dito to our resume or cover-ups? Yes po, yes po. Actually, yung pong na yan, meron ding yung sa Microsoft po, may transcript po yan. Na-attach po yan at malaki po ang niyan. Factors niya para matanggap din po kayo sa mga company. Company at sa academe man or sa industry po. For example, gusto niyo maging practitioner sa academe.
as part-time senior high school teacher kasi tumatanggap na po ng mga taga-academy na kahit hindi pa po bursar. Provided that within 5 years ay may pasa nyo ang board exam. Yun po, tumatanggap naman na po sila. Pwede naman, sir. Malaki nga po points niyan. Sa public po, malaki points niyan. May mga teacher po ba dito ng public? Sige nga po, type kayo ng 5 sa mga public school teacher or kaya professor, ganyan. Instructor ng programming. Baka po meron. Wala po? Hanggang ano po ito? Hanggang 5, sir. Pero minsan di ko naman din po na ma-maximize yung hanggang 5. Kung minsan natatapos ko na po agad yung topic ko kasi binabalanse ko din po siya. Kasi alam ko po, uwian nyo po. Pag uwi, lalo na yung mga babiyahe, pag 5 o'clock, rush hour. Hindi ko naman po siya sinasagad talaga sa 5. Thursday and Monday po. Ma'am Angelica. May question pa po ba? And ano po? O yun nga, tama naman si Sir Sherwin, uwian na po yun. Hindi ko naman po sinasagad doon kasi nauunawaan ko pa na uwian nyo na po. Okay? Kasi ako maaga po uwian ko eh. Pagka teacher ka po, maaga uwi namin eh. Kaya lang, nasa school po ako nag-stay kasi ICT coordinator po ako. So, pag may mga tanong sa enrollment, everything, nandito pa rin po ako. Pag umuwi ako, wala silang matatanong dahil pag umuwi na po ako sa bahay, gusto ko po family naman. Kaya tinatapos ko na lahat ng trabaho ko. I'm sure ganun din po kayo, di ba? Na tinatapos nyo na po agad yung trabaho nyo. Ayaw nyo na ng another, trabaho. Kasi pag madaming masyadong trabaho hanggang bahay, wala na tayong time sa ating mga anak. Okay, so kung na-download nyo na po, ito na po yung instruction. Yan, step 1. Ito po yung screen nyo, di ba po? Yan ang magiging screen nyo. Yan yung step 1, din-download. And the next is, syempre, si step 2. Yan, ito po yung lalabas kapag clinic nyo na po yung installation, yung pag-i-install nyo. Sige, hintayin ko po kayo na ganyan ang maging screen nyo. May dialog box po na lalabas na nakalagay, PyCharm Community Edition Setup. Yan. Pero sa inyo po ay professional yung pina-download ko. Ito ay may license na to eh, kaya ganyan. Next po, after sa dialog box na yan, next lang po. Are we good? Gusto ko pong malaman. Yan, si Ma'am Ivy po nagawa sa cellphone. Good lang yan, Ma'am Ivy. Go. Push, Ma'am Ivy. Kaya nyo yan. Si Ma'am Ivy parang ilang beses ko na siya na-meet sa training ko, no? Gusto talagang matuto ni Ma'am. Which is good kasi nasa technology na po tayo ngayon. Yung may mga nagpaplanong mag-abroad dyan, di ba? Lahat, even barko, computerized na eh. Nung ako po ay naging IT specialist ng luxury cruise sa European country, computerized na yung mga radar na ginagamit namin. May programming din po dun. Yan, dan. Okay. Kaya pala familiar si Ma'am Ivy. Naka-claim ka ba, Ma'am, na certificate? Magki-claim po uli kayo eh. Pero Python na. Ayan, already installed po. Thank you, sir. Sir po ba to, Ma'am? Amin. I think siguro, assume ko ng girl, boy. Okay. So after niya, next po, step 3 po. Yung step 3 natin ay, eto na po, yung sa setup area na po. Next pa din po, ang kiklik nyo, ito next lang po. And click step 4. Yan, eto na yung lalabas. Installation option. Yung iba daw po tapos na. Yung mga syempre basic pa lang ang knowledge, yung sa DICT wala. Opo, yung sa DICT, sila na po ang bahala doon. Baka po hindi nyo pa na-upload yung inyong mga certificate doon sa drive po ng DICT, upload nyo na po. Yan. So next lang po, pag nakita yan, ayan, tapos na daw yung iba. Very good. Lalo na sa cellphone. Hard, yan? Challenging yan sa cellphone. Believe ako sa iyo, Ma'am Ivy. Challenging ang cellphone. Okay, tapos Jet. Ito po yung press nyo dyan, Yan. JetBeans. Then, install ulit, step 6. Ito po yung step 6.
Mag-i-install na po siya. Sabi ng iba, tapos na. Okay, that's good. Pero nagulat ako, mama, challenging ang ang cellphone. Bukod sa maliit, ako kasi malabo na yung mata ko eh. Kaya binakod dati, ko pa, carry ko pa siya. Pero ngayon, hindi na, ayoko na po. Yan. Tapos, nung pupunta na po kayo dito sa last, then, pwede nyo i-reboot na immediately, pwede rin, I want to manually reboot later. O, kasi gagamitin nyo siya eh. Kung i-reboot nyo, ma-off po kayo dyan. Madi-disconnect po kayo. Ito yung step 7. Okay. Finish na kayo. Yan. Walang space ko sa cellphone at nawawala ang internet connection. Opo. Yan. Kasi dapat kompleto siya. Yun, sayang naman. Kung meron kayong laptop or desktop, mas maganda kung doon nyo po gamitin. Mas makakasunod po kayo. Mahirap talaga sa cellphone, Sir Lawrence. Yan. Kung kaya po at may available, wag na po sa cellphone. Sabi ko nga po sa inyo, ang cellphone ay challenging. Very challenging po siya. So kapag tapos na mag-install, type lang po ang thumbs up po. Sige po, type thumbs up para alam ko po. Then I can proceed. Sayang po kasi kung certificate of participation lang po yung makukuha nyo, kung pwede namang certificate of completion. Ayan. Thank you, Sir Lowell, Sir Calvin. Yan, salamat po. Sir Rustan. Sir Richard Bell, parang mga iba familiar na, no? Sir John Paul, Sir Carl, Joseph, yung iba dyan mga programmer, I think programmer. May mga estudyante nga ako nami-meet ko, mga tinuruan ko sa college kasi professor po ako for almost 18 years. Yan. Saan yun? Sa Westie, sa FEU, sa NTC, marami pang schools na pinasukan ko po. So yung iba dyan, mga ComSci student, BSIT student, BSIM, etc. Ngayon po programmer na, mas magagaling pa sa akin. Kaya minsan pag I have question, tinatawagan ko lang sila, mga anak, tulungan nyo naman ako. Medyo obsolete na si teacher nyo sa programming language. Could you please help me? Gagawin nila, sige ma'am, webinar tayo. Tapos turo namin sa'yo one by one. O kaya minsan mini-meet up nila ako face to face, turuan nila ako, o di ba? Yun siguro yung goal namin mga teacher, kasi 28 years na po akong teacher, makita namin yung estudyante namin na mas magaling na sa amin. Yun yung aming award sa buhay. Kasi kung hindi mas magaling sa amin ang estudyante namin, anong klase kaming teacher, di ba? So, yun yung aming award sa buhay. Sana ganun din po kayo. O kahit hindi kayo teacher, nasa industry kayo, isang malaking accomplishment po na pagdating ng panahon, yung minentor nyo ay mas magaling pa sa inyo. Huwag po kayo ma-insecure doon sa bagay na yun. Kasi pag na-insecure kayo, wala nang improvement sa inyo at wala na rin kayong matutulungan na tao. Our purpose is to help one another, yun, to improve them and help them to become successful someday. And then they will come back to you na sasabihin na, ma'am, isa po kayo sa naging dahilan kung bakit po naging successful kami sa buhay. Mga ganun. Nakakataba po ng puso yun. Naiyak na raw po si Ma'am Christine. Nakalimit po ang internet. Opo. Yan. Si Dito po, dapat taasan niyo, sir. Ako din, nakadito ako eh. Tinataasan ko po yung niya para hindi malimit. Unless po yan? Ano po ba yung naka-plan? Ay, sabagay, may plan na ba ang Dito ngayon? May plan na po ba? Parang wala naman po plan ang Dito. So yan. So kung okay na po kayo, yan, konti lang po yung nag-like, yung iba na ulit-ulit lang. Yan. Next natin ay running PyCharm for the first time. Ayan, eto na po yung magiging screen niyo po. Yan. Okay, ganyan na po ba yung itsura? Huwag po kayo mag-i-import na kahit ha. Leave it blank lang po itong area na to. Okay, sabi dyan, do not import setting. Immediately click OK button, yung command button po niya. Alam ko, programmer kayo, alam yung wordings niyan, yung mga command button na tinatawag pag nakakita ng ganyan. Yan. So after niyan, yung number 2 niya, wait until the welcome window appear. Ito yan, yung welcome or yung introductory dialog box. Pero ngayon, ginagawa nila ng layman's term, no? Welcome window na ang tawag nila. Pero dialog box po yan. You have your introductory dialog box. May naka-highlight na po agad dyan na project. Immediately po yan, doon sa introductory dialog box or sa welcome window.
Yan. Thank you sa maagap at aktibo nyong pagre-reply sa akin. Slight, slow internet connection lang po. Okay. Okay lang po yan, Ma'am Angelica. Medyo binabagalan ko lang para din po makasunod. Ayoko rin pong makatulog kayo dyan. Mamaya hindi kayo makatulog. Wala nang kurapan to. Bawal kumurap pag nag-coding na tayo. Next, ayan. Ito po yung itsura niya. Gagawa na po tayo ng new project. So, all you need to do now is to click the project. Ayan po siya. Or, pwede rin po ito. Pwedeng ito or pwedeng ito kasi naka-highlight na siya. Ito yung drop-down pane ng project eh. Click lang po yung new project. Yan. Yung may positive sign dyan. Okay, na-click na po ba? Gusto kong pumunta para sabay tayo. Gusto ko kayong sabayan. Oh, are we good? Na-click na po ba yung new project? Okay, thank you, Sir Jordan. Ang bilis ng oras, 2:17 na. Kaya po yung yung PowerPoint presentation ko, eksakto lang po talaga siya. Thank you po. I think pati yung mga kasamahan nating nasa DICT sumasabay din po. Maganda po yun nasabayan para at least pwedeng may mag-assist sa chat box. Malay nyo, hindi ko po makita. Minsan, minimize ko po yung chat box nyo eh. Okay. Meron dyan, alam ko, magagaling na eh. Nararamdaman ko yun eh. Nararamdaman eh, no? Ayan. So, next yung screen na lalabas, ito po, yung area na to, set your project folder, then click create. Ayan, ito na, lalabas na siya. Yung project folder nyo po, meron na po siyang default na project 2 nakalagay. Kung gusto nyo pong lagyan na project, Abesha, halimbawa ako, gusto ko ilagay yung surname ko para mas madali akong ma-identify na akin yun. Okay, pwede nyo naman po lagyan. Project, halimbawa, Python Project Abesha. Yan, ganyan. Then, hit create button. Ito po, sa baba. Yan. Pag okay na po yan, ito yung next na lalabas sa screen nyo. Yan. Nasa user interface na po tayo ni PyCharm. Okay? Gawa na po tayo ngayon ng hands-on. Ako ilalabas na kay PowerPoint. I go to my PyCharm. Meron na rin ako, nakabukas na yung sa akin eh. Naka-ready na ako eh. Purong ko lang po itong yan. So nasa kay PyCharm na po tayo. Lahat po ba nandito na sa area na to? Yan. So gawa muna po tayo yung hello world. Sabi nyo, ma'am, hello world po muna ang gagawin natin. Type nyo lang po print. Other term of print is producing the output. Yan. Print. Yan, tataka ko dito, hi ang nakalagay. Hi PyCharm. Ang nakalagay dito sa akin ay, this is my first Python program. Pero hi PyCharm nakalagay dito. Okay lang po, Ma'am Christine. Willing to wait. Yan. Sige po, Sir Sherwin. Ayoko po kayo mahagard. Pinagawa ko po kayo ng new project. Sa mga mababilis po, kalma lang po ha. Sabi nga po kanina nila ma'am, kalma lang. Sige lang po, Sir Jordan, no problem. Loading, kung loading yan, medyo ganyan talaga si PyCharm, lalo na kung medyo mabagal po yung internet. Nakalagay po na unang-una, internet connectivity. Yun po siya talaga eh. Okay, sige Sir Carl, pwede po mag-break. Kung gusto niyo po 10 minutes kasi may mga nag-i-install pa po eh. Sige po, baka yung nag-i-install maiyak-iyak na yan na ano ba yung nagmamadali si ma'am? Okay, sabihin niyo po pag mabilis ako ha, katulad sa 365 account, medyo nabilisan ko po yun. Medyo haggard sila. Ayan, sige po, yung mag-CR break, iinom, mag-unat-unat, sige po. 10 minutes ba? Okay lang, sir? 10 minutes para sa mga nag-i-install din? Yes, Doc. Okay lang po. Okay.
Okay po. So let us have a 10-minute break po for us to refresh our minds. So mga gusto banyo kaya magmerienda po. So kung may mga questions or clarifications po tayo, you can also chat in the chat box na lang po. Dr. Abesha will answer your questions or clarifications later on.
Okay, so welcome back, dear participants. I hope everyone had their breaks po. So, kindly type 1 naman po sa chat box po natin kung nandito na po kayo. Okay, so nandito naman po ang lahat. So let us resume with our training. So Dr. Abesha, nandito na po ba kayo? Yes po. Okay, Doc, Waiting go lang. ahead po. Kailan saglit. Ayan, sige, game na po ulit tayo. Let us continue. Tinitignan ko yung iba. Sabi ng iba ay, ma'am, di pa rin yung iba tapos ano? Community daw yung pinili. Yes, pwede naman po community, pero kung gusto niyo yung trial version lang, pwede naman po professional. Pero, nasa sa inyo na po yun. Pareho lang naman po yung function nun. Parang automatic na yan, sir eh. Yung ano, yung Python interpreter. Yung po ba yung sabi? Automatic na po yan, sir eh. I-ano na lang natin, run. Gawin lang natin basic ha, mga kasama, mga kapatid, kapanalig. Huwag po natin ikomplika kasi pagka pinapakomplika po, medyo haggard po ang mga kasamahan natin. May iiwan po sila. So, ang tendency po, nalulose hope po. Katulad po ni Sir kanina, ma'am, talagang binuksan ko si Python sa cellphone ko, nawala na po ako sa Zoom. O hindi po kasi pwedeng sabay yun. Okay, hindi po talaga pwede. Cannot be po na pagsabayin sila. So, yung mga basic lang po, yan. Yes, Ma'am Christine, new project po. Yes, new project po ang itatype. So, allow me to share my screen again. So, game na po tayo sa first activity natin. So, po muna, ito lang ang i-type nyo po sa inyong screen. Nakagawa na po kayo, diba? Type lang po itong screen na to. Ay, yung screen na to, yung word na to. Print, then open parentheses, double quote, hello world, exclamation point, double quote, close parentheses. Ano lang po bang ibig sabihin nung nandoon sa loob ng ano ng open and close parentheses? Ano lang po yan? Character lang po that will display the word hello world. Yun lang naman po yan. Sige, itry nyo po. Pag na-try po, type 1. Okay? Type 1 po. Pag na-try na, yan. Madaling-madali lang po ito. Hindi po kayo mahihirapan. Huwag na po natin pakomplikahin na. Yung iba po medyo advanced eh. I think maboboring yung iba. Pero basic po kasi tayo. Baka sa susunod may advance. Ma-invite uli ako nila sir doon sa advance. Ayan. For the meantime, yun po munang simple. Ako po nung in-install ko si PyCharm, wala naman po akong ginawa. Ganyan lang po siya. Hindi ko na po pinahirapan yung sarili ko. Okay? Yung ibang PC personal computer, sir, walang Python. So, kailangan downloadan muna interpreter. Ako kasi, sir, nung dinownload ko si PyCharm, wala akong interpreter na nilagay. Siguro mas the best kung gagamitin natin ay Windows. Kasi si Windows automatic na siya. Ano po ba ang nyo o ang OS nyo, sir? Operating system. Nag-ano po to nag-a-adapt po mag-isa si PyCharm eh. Ginamit ko na rin po ito sa Mac. Wala naman pong hiningi sa aking interpreter. Kusa na siya? Na-fix na raw ni Sir Darwin. Wala pong hiningi sa akin na kahit anong interpreter. Yan. Ganito. Ano to, ma'am? Sige, tingnan ko nga po kung ano po yung sinasabi niyo. Hindi ko po makita eh. Ano po yan, ma'am? Ano kaya ito? Hindi po nag-a-appear sa akin eh. Yung PNG nyo. Sige, binuksan ko po. Okay. Ayan po, etong area na to. Ano lang po yan, ma'am?
naka-install na naman po kayo eh. Ano po ba ginawa niyo, madam? Mahirap po mag-demo ng ano eh, ng hindi ko nakikita yung screen ng tao. Cancel mo lang, ma'am. Sige, cancel ka, madam. Nakikita niyo po, no, yung sinend niya. Cancel ka, madam. Okay, na-cancel na po ba? Ma'am ba to, sir? Alam po natakpan yung tinatanong mo. Baka kasi ito nag-i-install. Tama naman yun, sir. Baka nag-install. Ako rin kanina po ganyan. Nung in-install ko yan, kasi isang laptop po yung gamit ko Itong kabila, yung tinitignan ko. Nag-install ako dito sa ginagamit ko ngayon. Matagal din po, pero after, hindi siya naalis. Yung mga ilang oras, kinancel ko na lang rin po. Okay naman siya. Nag-appear pa rin naman po sa akin, kahit na kinancel ko na siya. Pag medyo matagal po, i-cancel nyo na po siya, ha? Kasi kung nasa loob naman na po kayo, okay lang po yan. Kasi ako ganyan din kanina matagal. Parang mga 1 oras na yata, 2 oras nakaganyan pa rin po siya. So ginawa ko, kinancel ko na siya. Nagtuloy-tuloy naman siya. Nagamit ko pa naman ng PyCharm. Kasi pag nagbibigay po ako ng training, I try it to myself. Yung pala yung sinasabi ni ma'am. Okay na po ba? Meron po kasing mabilis lang. Nag-a-appear agad. Meron pong matagal. So, paano po mag-add? Right-click lang po itong project sa taas. Yung mga bago lang po. Right-click. Parang hindi dyan. Saan ba yung nakita ko? Ginawa ko kanina. Kuya, sa taas. Kasi kanina, hindi pala dyan. Dito po sa tapat ng Python project. Yan po, lalabas to. And then, click new. Tapos file. Yan natin. Tapos pangalanan nyo po. Hihingan po kayo dyan ng pangalan Sample 2 ako. Para makita nyo lang. Nasaan na siya? Sample 2 ko. Kasi ito yung ginagawa ko ngayon Oo. Hintayin ko lang po kayo, ha? Pag ganito na po yung screen nyo, kasi pagka naglagay naman po kayo ng ganitong project, mag-a-appear naman po itong sinasabi ni sir na lower something. Try nyo po i-run sa admin pag first run. Tama naman si Sir Darwin. Try nyo raw po i-run sa admin pag first run. Niraran nyo na po ba? Bakit po niraran? Program pa lang po tayo. Ito pa lang po, basic pa lang po yung ginagawa natin. Bakit po pala niraran? Ganito na po ba lahat yung screen nyo? Sige nga po. 1 tayo lahat. Hindi ko po alam kung ano yung screen nyo. Mahirap kasing hulaan O ano na yung screen nyo. Yung ganito na po. Meron ganyan. Itong area ng run. Meron pong main area. At meron din po ditong project tab area. Yun. Bumalik daw ulit si Ma'am Christina. So kung nandito na po tayo, huwag niyo na po pakialaman kahit ano pa yan. Wala na pa pakialaman pa. Ito na po ang makikita nyo dyan. May 2 project na ako. Yung main at saka si sample. Ito si sample yung ginawa ko kanina. Paano yun? Right click lang po. New. Ayan. Ganyan din po ginawa ko kanina Meron na akong existing. And then type nyo lang po ito lang po huwag nyo isama itong baba. Hello world. Yan lang po ang i-type nyo. Mag-print lang po tayo ng hello world sa baba. Type lang po wala po muna gagawa. Yan, naka 2 project na raw tuloy si Ma'am Angelica.
Ayan, in case po, mahirap talaga pag nasa ano ka po nasa work area ka po Pag pinatawag ka sa baba wala kang magawang pinapababa po nila ako sa office ng bossing ko. So yan, ganito na lang po muna ang gawin natin ha. Try to do the hands-on. Ito lang po, pwede niyo pong palit-palitan yan. Give me, okay lang pa sir? Give me 30 minutes lang po. Ayos lang po ba sir? Okay lang Sir, daw. ito po, okay. Pasensya na po kayo ha. Saglit na saglit lang po ito. Ibababain ko na po para makapag-focus po ako ng mas focus po sa inyo. Okay po? Ito po muna i-try nyo. Ito lang po, palit-palitan nyo lang po yung pangalan. I-explore nyo lang po muna itong area na to. Ano po yung community, sir? Ay, ma'am pala. Sorry. Hinignan ko yung picture tuloy. Ako po kasi professional po yung ginamit ko. Hindi po ako nag-community. Kaya hindi ko po masagot yung mga tinatanong nyo sa akin doon sa community. Saglit lang po ako ha. Give me 30 minutes po, sir. Okay lang po ba? Salamat po. Okay lang. Sa mga hindi po nakapagpagana, kindly type 2 naman po so that we could check po or we can assist. Okay, type po ng 2 sa chat box kung sino pa po yung hindi nakakapag-install. 2. How about the others? Okay. Okay po. So that's good. Okay, na-install sa community po mapag-install. I'm not sure kung ma'am kung sa mga gumagamit ng phone, but I suggest po na gawin po natin yung activity natin using the computer or laptop po para pare-pareho po tayo nung Pasend na lang po ng screenshot sa may issue po sa pag-install ng PyCharm. Kung community yung gamit nyo, pa-send po ng screenshot sa chat box para ma-assist po namin kayo sa installation. sa mga hindi po makapagpagana siguro sa PyCharm, siguro kung may knowledge kayo about Visual Basic, Visual Studio Code pala, pwede rin yung gamitin na ID yung Visual Studio Code. Then, under dun sa extension, search nyo lang yung Python. Then, install. I think pwede natin gamitin yun sa mga hindi nakapagpagana dun sa PyCharm. Kasi as of now, ito po yung ginamit ko kasi ngayon is Visual Studio Code. Hindi ako gumamit ng PyCharm. So, ginawa ko lang, nag-install ako ng Visual Studio Code. Then, under the extension, nag-install po ako ng Python na interpreter.
Ma'am Carmi, I think hindi po kailangan mag-login sa JetBrains para sa PyCharm. Suggestion naman ni Sir John Oliver, you can run Python programs using Google Colabs. Yan. Pwede po tayong gumamit ng mga ibang IDEs po para sa mga ano po, mga familiar na sa ibang IDEs. Flexible naman po si Python, pwede natin siyang i-run sa ibang IDEs. Sir, kasama po ba yung print na word sa ita-type? Yes po, kailangan po na meron yung print para ano po, siya yung code para execute niya yung nasa loob na hello world. Yun po kasi yung parang string. So dapat meron muna yung print, tapos open parenthesis, then quotation, tapos yung word na hello world, then yun, closing parenthesis. Sir, pwede po tanungin, may free certificates din po ba? Depende po sa inattendan yung training and kung anong region po. Yan. So yung training na ito po kasi ang nagko-conduct po nito is DICT Cordillera. Kung may problems po yung sa ano po sa certificates, pwede niyo pong tanungin yung nag-email po sa inyo na nag-send ng mga registration link or Zoom link ganyan. Pwede niyo po silang tanungin about sa certificates niyo. Ma'am Christina, check ko lang po yung sinend yung screenshot. Ayan, okay na po yan. Yung sa sinend niyo pong screenshot, pwede niyo pong palitan. Tulad po ng sabi ni Doc, pwede niyong palitan yung word instead of hello world or this is my first Python program. Pwede niyong palitan yung nasa loob. Yun, yung my name is instead na name ni Doc, pwede niyong palitan ng name niyo po. Then mamaya, ituturo po ni Doc kung paano natin i-execute or i-run. Pero for now, i-type niyo lang po muna, explore niyo muna, maglagay kayo ng print, tapos yung nasa loob ng quotation, maglagay kayo ng sentence or ng name niyo. Then later on po, i-execute po natin yan, i-run po natin yung code na naka-type na, or naka-encode po. Ayun, tama po yung ginawa niyo po. Amen. Yan po, tama po. So, pag mag-send ng screenshot, i-screenshot nyo lang po kung meron kayong error, tapos paste nyo lang po dito sa chat box or i-drag and drop nyo po yung image na picture sa chat box para ma-check po namin. J. Peredo, yes po, tama po yung ginawa nyo. And while waiting po sa ating resource speaker, pwede nyo pa pong dagdagan yan. Kasi ito pong naka-flash po ngayon sa screen natin is nakikita natin merong 3 print. Yan. Pwede po nating dagdagan yan. Pwedeng gawing kung ilan ang gusto nyo. So while waiting po, pwede tayo mag-explore. Dagdagan nyo yung mga print. Kunwari, ilagay nyo sa unang print, hello world. Sa pangalawa, this is my first Python program. Sa pangatlong print, ang nakalagay, my name is, and pwede kayo maglagay ng pang-apat na print, lagay nyo naman my age, yan, my birth date, yun. Pwede nyo explore, magdagdag po kayo ng additional prints.
Sir J. Peredo, hindi po, single quotation po kasi yung nilagay nyo. So dapat, ano po, double quotation po. Yung chinek ko po kasi yung screenshot, ang nilagay nyo po is single lang po. Dapat double quotation para hindi siya mag-error. So dapat double quotation po para ma-read niya po ito as string. Pa-check, ay pa-send po ako ng screenshot na ng error po na naka-double quotation. Yun, yung sinend ni Sir Riz Chober, ayun, tama po yung ginawa nyo. Try nyo po pala sa Sir Jober, alisin nyo yung spacing. Meron kasing space yung ginawa nyo sa print, dapat walang space. So after ng print na nilagay nyo, dapat walang space yung parenthesis po. Pwede palakihan yung terminal. Sa ngayon po, focus po muna tayo dun sa nilalagay sa code. Kasi yung terminal po sa baba, mamaya po explain po ni Doc Rosemary yun. Yung sa pag-run or yung sa terminal. Paglalakihan po yan, ayun, si Doc po kasi yung naka-share screen ngayon. So, antayin na lang po natin siya. Wait lang po, check ko lang po yung mga ibang screenshots. Yun, tama na yung ginawa ng iba. Yun, okay na rin kay Sir Rice Globe. Ayun, Sir Greg, doon niyo po ilagay yung in-encode nyo sa sample.py. Mag-create po kayo ng new file. Tapos ang ilagay yung name is sample.py. Doon niyo po ilalagay yung in-encode nyo na print. Yun. Sa sinend nyo po kasing screenshot, ang ilagay nyo lang po is yung Greg. So kailangan po kasi .py para ma-read siya as Python, ma-read siya na coding for Python. Ayun, okay na daw sabi ni Sir Greg. Sige po.
kay Sir J. Peredo, check ko lang po. Try ko pong i-debug sa site ko po yung ganyang error. Sir J. Peredo, try nyo nga pong close muna yung PyCharm nyo, tapos i-open nyo ulit. And tapos ulitin nyo yung process kung mag-error yung sa print ninyo. Schedule po tomorrow, same time po, 1 to 5 p.m. But the schedule ng Friday po is i-move muna natin ng Monday, 1 to 5 p.m. So ang schedule po is today, 1 to 5 p.m., tomorrow, 1 to 5 p.m., and sa Monday po yung last day ng training schedule natin, 1 to 5 p.m. po.
So, sa mga nagkaka-error po sa interpreter, ayun, chinecheck ko lang po muna kung ano yung solution doon. Yun, so sa ano po, sa nagkaka-problem po sa interpreter, makikita niyo po siya sa right side. Share ko lang po yung screen ko. Dito po. So, ayun, na-face ko rin po kanina yung issue ng interpreter. Yan, nagkaroon din ako ng problem kanina sa no interpreter, sabi niya. So, andito po siya sa bottom right. May nakalagay dyan na no interpreter, sabi niya. So, i-click lang natin yun. Tapos, itapat niyo po dito sa add new interpreter. Tapos, i-click niyo yung add local interpreter. Then, yung default po, yun ang piliin nyo dito sa base interpreter. Kung ano po yung nakalagay dito sa list. It's either 39 or yung 310. Yun. So, kung ano yung default, yun na lang po yung piliin nyo. So, ulitin ko po, kapag ang nag-appear po dito sa bottom right nyo is no interpreter, i-click nyo po yun. Yung sabi niya no interpreter, click nyo siya. Tapos, click nyo yung add new interpreter. Then, i-click nyo yung add local interpreter. Tapos, kung ano po yung default na nandito sa base interpreter, yun na po i-select nyo. Then, i-click nyo po yung OK. So, pag click nyo yung OK, ayun, mag-create po siya ng virtual environment. Then, mararan nyo na po yung code or yung tinype nyo po na print or yung mga hello world na tinype niyo. So, makikita nyo na po siya sa Python console dito po. So, ayan, makikita nyo, nag-run na po, may nakalagay na hello world.
So kung makita nyo, pag rinan ko po ito, ayan, makikita nyo, mag-a-appear po siya dito sa console, dito sa run, yung hello world. Then yung mga iba naman po na nag-try din na mag-additional print, yun pwede naman po. Mag-add lang kayo ng panibagong print, tapos maglagay kayo ng sentence or any string, ganyan. Then ira-run nyo lang po, click nyo lang yung run dito sa top, then meron yung run sample. Or pwede naman gamitin yung hotkey, sabi niya Shift F10. Yun. Tapos pag rinan nyo, mag-a-appear siya dito sa baba. Yung nagkaka-error po sa run interpreter, i-fix na lang po natin yan by clicking dito. Kasi yung mga nagka-error po na no interpreter ang error, i-click nyo lang po. Bali dito kasi naglagay na ako ng interpreter pero kanina sabi niya no interpreter. So kinlik ko lang yun, yung nasa bottom right. Tapos add new interpreter, add local interpreter. Tapos dito sa drop down na ito, i-select nyo lang po yung default or kung ano yung nasa pinakataas. Tapos click nyo lang yung OK. Yan. After po nun, makikita nyo makakapag-run na po kayo ng kinode ninyo. Then kung makita nyo na parang may error dito sa after ng close parenthesis, okay lang po yan. Yan. Pag in-enter nyo naman po ulit, ayun, mawawala na po siya. So okay lang po yun kahit na may nakita kayong parang error doon. As long as nagra-run po siya. Pag kinlik nyo yung run, yun, dapat may magpa-flash po dito. Ma'am Carmi, ano po ba yung problem niyo sa PyCharm? Para isolve na lang natin yun para pare-parehas po tayo ng gamit na IDE. So pag di natin na-solve, sige try po natin sa Visual Studio. Pwede po pa share ma'am ng naging issue niyo sa PyCharm para fix na lang po natin. Ma'am Carmi, pwedeng pa-share na lang po muna ng naging issue or problem nyo sa PyCharm para i-assist ko na lang kayo na i-solve natin yung issue na yun. Meron pa po ba ang may problem sa PyCharm? Pa-type po ng 3 kung may error kayo sa PyCharm para i-solve natin yung issue or error na nag-a-appear sa inyo. Yes po, i-share po namin yung link ng recording sa email nyo. So dapat makapag-attendance po kayo kasi kung sino po yung nag-attendance, sila po yung bibigyan namin ng mga link. Bali, i-email po namin sa inyo yung link ng recording natin. And make sure po na tama yung ini-input yung email kasi na-face po namin na issue rin yung mga ini-input ng nag-a-attend or nagre-register sa email dun sa form is mali pala yung email. Kaya pag nagsisend kami sa kanila, ang nag-a-appear sa email namin is error kasi mali pala yung email na nilagay nila. Yung attendance po, ibibigay po namin after or bago matapos yung training na ito po. And same rin po yung ibibigay namin na attendance sa mga nasa Facebook Live. So kahit na nasa Facebook Live kayo, okay lang po kasi same lang din po yung ibibigay naming attendance. Hello po, pwede po ba na mag-share? Yes po, sige po, mag-share po muna kayo. So, sino pa po yung nagkakaroon ng problem sa PyCharm para assist namin kayo? Meron pa po ba yung nagkaka-error ng interpreter? Solve po natin yan.
Bali sa ano kasi, yung sa issue kanina ng interpreter, tinesting ko rin dito. Pag magke-create kasi ng new project, try ko ulit ngayon, new project, ayan. Yun, so nag-a-appear kasi dito yung magda-download siya ng matagal. Yun, pag na-download siya, may mag-pop up na UAC or yung admin confirmation, i-yes nyo lang po yun. Then yung panibagong mag-appear ulit na installing, matagal po talaga siya. So na-experience ko rin na hindi gumagalaw yung sa installing. So kinancel ko lang, ayun, gumana naman siya. As long as matapos yung unang loading. Yung unang loading po kasi downloading, yung pangalawang loading is yung sa installing. So yung sa installing yung matagal, yun yung kinancel ko. Then merong nag-error pa rin dito na no interpreter. Ang ginawa ko lang is add new interpreter. Yan, add local interpreter. Then click nyo lang yung OK. Sa default na nandito sa drop-down, yun na lang pong i-click na OK. I-OK nyo po. Then kung magke-create po kayo ng file, dito lang po sa tabi ng project name nyo or dito sa tabi ng main.py, right-click nyo lang, new file, tapos lagay nyo, sample. Yan. Hindi pala, sample.py yun. Yung isa kanina kasi ang nailagay niya lang is yung name. Yun. So dapat may py po na extension. Kunwari dito, name ko read.py. Yan. Para ma-read siya as Python programming language. Tapos, sa kanya ilagay yung print. Then yung itatype yung sentence or kung ano yung gusto nyong i-type dito sa sa print. So ito po yung magpa-flash or magiging output nyo. So dito, kunwari, hello world. Yan. Mas iraran natin para matest natin kung gumagana ba or kung may error. So ayun. PyCharm. Tangiran natin. Ayun. So i-right click nyo yung gusto nyong i-run. To, right click nyo yung .py. Kung ang pinangalan nyo is sample.py, i-right click nyo yun tapos run. Yun, so makikita nyo dito siya. Lagay nyo yung name nyo. Yan. Hello. Tapos kung meron dito yung parang yung naga-underline, ignore nyo lang po yun. As long as nagra-run, okay lang po siya. Yan, run nyo lang ulit. Yun. Pwede po kayo gumamit ng mga ibang IDE pero mas okay po sana pare-parehas na PyCharm ang gamitin natin para kung sakaling may mga errors or issues, yun, iisa lang yung magiging step natin. Meron na po ba nakapag-gawa nito? Pwedeng pa-share naman po ng screenshot ng nyo po, output, yung sa run. Yung makikita po ito. Ayan. Yung makikita po ito. Para malaman natin kung na-run nyo po ba yung nilagay nyo na print. Ayan. Pa-share po ako ng screenshot para malaman natin kung working po yung nilagay nyo na code. Kung may output po ba. Kasi kung wala po ditong output, dito sa run, ibig sabihin may error po sa ginawa natin code. Yun, 1. Sige po, type na lang po 1 sa mga may output. Yun. So dapat dito sa run, kung ano yung tinype nyo dito sa print, yun din po yung output natin. Yun, nag-send na screenshot. Sige, check rin natin to. Okay, yun. So tama naman. Okay, while waiting, try din muna natin mag-explore kung pwede ang integer. And so ako, first time ko rin gagamitin itong Python. So try natin kung pwede bang integer dito. Ayun, so pwede. So pag integer, yun, may mga nag-send pa ng mga screenshots. Yun. So tama po. May mga output po sila.
Si Sir Rustan, Jordan, and Ma'am Angelica. Check natin. So may mga output na po sila. Yun. Pag may output na po kayo, okay na po yan. So while waiting, explore din muna tayo. Since parehas po tayo na first time gagamit nitong Python. So dito po, nag-try rin ako maglagay ng integer. Pag integer po ang ilalagay natin or number, hindi po natin kailangan lagyan ng quotation. Kasi pag nilagyan po natin ng quotation yan, magra-run pa rin naman po siya. Pero i-read niya po kasi yan as string. Yan. Pero pag kunwari integer kasi, yun yung pwede nating ipag-plus. Kunwari, for example, 5 plus 5. Yan. So i-try natin kung mag-run siya. Ayun, di ba? Pag naglagay tayo ng integer, pwede tayo gumawa ng mga equations. Kunwari, nag-additional ako, 5 plus 5, magiging result niya is 10. Di ba? Pero pag nilagyan kasi natin to ng quotation, mariread po yan as string. Hindi po yan magpo-produce ng result na 10. Pag naglagay tayo ng double quotation, mapapansin nyo, ang nilagay lang niya dyan is yung mismong nilagay natin na 5 plus 5 kasi niread niya po ito as string. So kung gusto natin na number or integer, mag-additional tayo, ayan, aalisin natin yung quotation. So gumagana lang po ito kapag number ang nilalagay natin. Kasi kung maglalagay tayo dito ng word, kunwari name ko, ayan, hindi po gagana to. Ayan, di ba? Nagka-error po. Ang sabi niya, name read is not defined kasi hindi na po siya integer. So pag gusto nating integer, or pag hindi tayo gagamit ng double quotation, make sure na integer po ang nilalagay natin. So pwede tayo mag-additional dito or pwede pa natin i-multiply ito. So pag i-run natin yan, tingnan nyo. Ayan, nag-result siya ng 30 kasi 5 plus 5 times 5 is 30. Basta aalisin natin yung double quotation. Ayan. Kung gusto nyo i-divide, yan, pwede rin. Divide natin by 5. As long as walang double quotation, magiging formula po siya. Ang dami nang nag-submit. Si Sir Jordan, Sir Alex, and Prelude Fernandez. Check natin. Ito, yun. May mga output na sila. Yan. Sige po, try nating mag-explore. Yan. So yung na-discuss pa lang kasi ni Doc kanina itong yung sa pag-print ng string. Yan, ito medyo experiment lang, di pa niya na kanina, pero explore lang natin yun. Pwede rin tayo mag-print ng integer, pwede tayo mag-plus ng numbers, multiply and divide, pero aalisin natin yung double quotation. Kasi pag may double quotation, i-read niya po yan as string, magiging parang sentence lang siya. Yan. So hindi siya nagbigay ng tamang output para read niya lang yan as sentence. So pag aalisin natin yung double quotation, yun, magiging parang calculator siya. Isosolve niya ang nilagay natin. Ayun. Paano po pag string with integer? Yun. So yun, baka medyo ma-advance na natin. Di pa ito tinuturo ni Doc. Pero sige, try natin since nag-explore naman tayo. Sige. This is my number. Try natin Ito po yung string. Dahil naka-string ito. Tapos mag-add tayo ng integer. So try natin plus 5 plus 5. Yan, try natin kung gagana. Yun, hindi siya gumana. Try natin. Yan, may error. Okay, so paano ba ang string plus integer? Sige, explore din po natin yan. Actually, pwede namang idugtong na lang natin siguro. Try natin ang println. Iba pala. Walang println dito sa Python. So, dudugtong natin siya. Yun, comma. Yun. May pala, experience na yung mga ibang participants dito. So, try natin, comma. Yun, thank you po. Ayun, first time ko rin kasi dito sa Python. Try natin. Ayun.
So, comma, yung gagawin pala. Pag integer plus string plus integer yun, comma. Sa ibang programming language kasi plus yun sa mga Java, ganyan. PHP. Dito is comma pala, yun. So ano pa bang pwedeng explore natin habang nag-aantay? Yan ba kasi masyado tayo mag-advance kung gagawa agad tayo ng variable. Sige po, tanungin ko na lang muna dito yung ibang participants. Paano ba gumawa ng variable sa Python? Yung mga may experience na. Para sabay-sabay nating ma-explore and ma-explore din ng mga newbies sa Python tulad ko. Okay. Ganun pala. Sige nga, try natin. Yan, sige, try natin yung sinabi nila. So, x is equal to okay. Try natin ito. Kunwari age ko. Age equals Python yan. And try natin age. Ayun, okay. So, ganito lang pala gumawa ng variable dito. Yun, any alphanumeric names, wag lang number mauuna. Yun. So, mas pala siya, mas madali ang pag-create ng variable sa Python kasi sa ibang programming languages like Java, ganyan, PHP, kailangan kasi ng semicolon. Yan, ilalagyan ng semicolon. Dito kahit hindi na. Yan. So, nakapag-indicate na tayo agad ng variable natin, then na-display natin yung age. Yun. So, sa mga po dyan, first time din sa Python, try nyo po gawa tayo ng variable. So, si variable, ito, maglagay tayo ng age. Age natin equals, then yung age natin. Na ganyan. Tapos, dito sa println, dito string muna. Ito, lagay natin, this is my age. Yan. Tapos, maglagay kayo ng comma. Tapos, idudugtong nyo ngayon yung variable na nilagay natin, age. Ito kasing age natin na nilagay, yun ang idudugtong natin dito, separated by comma. So, pag rinan natin yan, ayun. Nag-flash siya dito, nag-appear yung age na nilagay natin dito sa variable. Yan. So, try din natin yung isa pa na sinabi nila na pwede tayong dito plus 1. Yan. So, dapat 27 ang result nito pag i-run natin. Ayun. So, dito sa Python, mas madali ang pag-create ng variable and pag-display. Ano pa ba ang pwede nating explore? Try natin. String naman ang gawin nating variable. Or ER or ano yung P? Okay. Ito. Sabi naman ni Sir Cayetano Gorospe, Java is case sensitive. Yes po, case sensitive siya. And sa Python, space sensitive. Oo. So, kaya dito, tingnan nyo, pag mag-space tayo dito, ewan ko kung yun, sa tingin ko mag-error to. Hindi, gumana rin naman. Yun, gumagana pa rin naman siya. Pero yun, sabi ni Sir, space sensitive si Python and Java is case sensitive. Yun. Ang isa lang na natutuwa ako dito sa Python kasi hindi na kailangan lagyan ng colon, ganyan. Sa iba kasi, ibang programming language required yun and minsan nakakalimutan natin maglagay. Kunwari, ang dami na natin kinode, ang haba-haba na. Tapos bigla mag-error, di mo mahanap kung saan yung error na yun. Yung pala, nakalimutan mo lang isang semicolon, nag-error na lahat. So dito, kahit na walang ganun, yun, nagra-run pa rin naman siya. Ayan.
Ano pa bang gusto nyong i-try natin? Mag-comment kayo sa chat box ng gusto nyong i-try muna natin, i-explore while waiting sa ating resource person. Yan. Sabi kayo, mag-suggest kayo ng pwede nating i-try. Yan, subukan natin dito. Yan, comment po kayo sa chat box na gusto nyo i-testing natin, pag-aralan habang inaantay ang resource person. Yan, testing natin, aralin natin. Para pagbalik niya, yun, magugulat si Doc na advance na tayo. Sir Riv, check ko lang kung nandito na rin si Doc Abesha. Sige. Doc Rosemary, nandito na po ba kaya? Okay, mukhang wala pa yata, sir. Sige, explore pa tayo para magulat yung resource person mamaya. Basic na sa atin. Ano pa bang pwede natin explore dito? Date. Try natin yung date. Entering value. Ito yung mag-accept ng input. Okay. Sige, try natin. Input your name. So, testing ko muna. Hindi ko sure to kasi first time ko lang gamitin to. Ayun. Ayun. So, yung input, ayan. Lagay nyo po input. Instead na print is input. Yun. Pero yung kung i-assign natin siya as data or value sa variable, try din natin mamaya. Kaso baka magulat si Doc na masyado ng advance yung ginagawa natin. Yun. So sa entering value, try nyo po instead of print, lagay nyo po is input. Yun. So pag i-run nyo yan, ang mag-appear dyan, your name, kasi yung nilagay natin, naglagay muna tayo ng string na your name. Then hindi po siya nag-proceed dito sa print, dito sa age natin, kasi naghihingi siya ng input. So mag-enter tayo ng value, lagay natin. Ayan. Sige po, try nyo input instead of print para mag-enter tayo ng value. Ito, try ko rin yung age. Kung may gusto akong i-testing. Age equal so try natin my age plus age. Okay.
So testing natin, gusto explore na yung input naman natin is insert natin sa variable, i-store natin siya. So kunwari dito, age is isi-0 natin siya. Tapos, input. Paano ba? Ma'am Carmelita, you need to obtain and activate a license. Check ko lang po yung screenshot na sinend nyo. Okay, dun po sa sinend na screenshot nyo po, Ma'am Carmelita, ang i-select nyo po yung start trial. Kasi ang naka-check po dun sa sinend yung screenshot is activate PyCharm. Yun. So ang i-try nyo lang muna is yung start trial. Or mas maganda po kung yung community version ang gamitin nyo. Kasi yung dinownload nyo po is professional po ata ito. So yun, nagre-require siya ng account bago mag-activate or activation code. Yan. Yan. Try nyo muna start trial yung naka-check. Yan. Pag ayaw pa rin, yung community na lang po ang gamitin nyo na version. Ito, try natin yung code na sinend ni Sir Crispin. Sige, try nga natin to. Name equals input. Okay. Pwede rin po to. Yan. Try natin muna. Yan. Pwede rin po to. Pero yung gusto ko sanang itry is natin pwedeng plus tama pala to. Yan. Okay. Condition. Ayun, tanong ni Sir Sherwin, paano mag-store yung input value sa isang variable? Actually, hindi yung tinetesting natin ngayon. So, ito naman po, ito po siya. Kung gusto nyo mag-store ng input, ito po yun. Ilagay nyo variable equals input, tapos yung ito, lagay kayo ng sentence. Kunwari, enter your age. Ayan. Tapos pag ipiprint nyo na siya, yan, parang itong binigay na sample kanina. Yan. So dito kasi sa name, naghingi siya, ito yung sinet nating variable, yung name. Then equals input. So ibig sabihin, yung input na hinihingi is mapupunta agad siya sa variable na name. Kasi sinet natin to, ito variable kasi to, yung name equals variable yan. Tapos ang nilagay natin is input. Ibig sabihin, kung ano yung ilalagay natin na input, yun yung mai-store doon sa variable na name. Dito sa age, kung ano, same rin po kung ano yung input natin na value, mapupunta siya sa variable na age. Then pagdating naman po dito sa print, i-display niya na yung nilagay nating variable or yung value ng variable na in-enter natin sa name, i-display niya ngayon dito. Then dito, i-display niya naman si age. So, iti-testing ulit natin. Then, age. Ayan. Kita nyo,
na yung inputs natin is display or na-display sa output pag pinrint natin siya. Paano po array sa Python? Hindi ko rin alam. Try natin. Explore tayo habang wala pa si resource speaker. Array. 2. 1, 2, 4, 5. Yan. Print array. Ayun. Ay, tama ba? Oh, na-display niya rin naman yun. Pwede rin naman to. Array. So, naging parang ano siya eh. Naging parang string ang output niya. Ito, sabi ni Sir Crispin. Store input numbers. Ayan, nagawa natin to kanina. Add 2 numbers. Okay. Yun. So, dito nagbigay rin ng mga sample si Sir Crispin sa pag-add ng mga integers or numbers and float. Yun. Okay, try natin to. Yan. Testing lang muna natin to, then try rin natin yung array. Ayun. So, din-display niya, naging siya ng first input, second input, tapos panibagong variable. Tapos dito niya pinag-plus, ayun. So, yung ginagawa ko pala kasi kanina, dun pa lang sa print, pinag-add ko na. Ayun. Dun pala nagkaka-error, yun nga pala kasi naka-open and close parenthesis siya, tapos meron akong string na nilagay. So, yung comment dito ni Sir Crispin, in-store niya muna sa variable. Sa variable niya muna pinag-add, sa kanya i-display dito sa print. How about continuous counting? Try natin. Baka magalit sa ating resource speaker. Nag-explore na agad tayo. So try muna natin yung array. This is an array. So ganun rin pala, tama rin yung ginawa natin kanina. Kasi yun nga lang, wala sana yung bracket. So ganito po mag-print ng array. Kaso dapat wala sanang bracket. Nagmumukha kasi siyang sentence. Nagmumukhang string. How about continuous counting? Yung medyo advanced na po yun kung gagawin natin siya. Sige, try natin. Continuous counting.
Yan, sample lang muna. Testing natin. Pwede kaya ito. Hindi. Antay lang natin to. Hmm. Yun. Try natin ulit ng binigyan ni Sir Christine. Kaso looping na to eh. Baka masyado ng advanced to. Yun, increasing number. Ayun, looping. Ang dali pala ng looping dito sa Python, no? Dalawang lines lang. Yan. Sa ibang programming language, may open and closing bracket pa. So dito, is looping lang. Ayun. Gusto ko rin sanang i-explain sa inyo itong looping kaso baka maskipan na natin ituturo kasi ni resource person. So, wag muna tayo sa looping. Yun lang, balik muna ulit tayo sa hanggang input na. Siguro pabalik naman na si Doc. Ito lang muna, baka maabutan niya tayo. Masyado nang malayo yung ginagawa natin. Tapos, print n. So hanggang dito po muna tayo. Baka masyado na tayong mapalayo. Ang attendance po nito, i-send po namin pamaya-maya po mga 4:30 po. So yung mga nasa Facebook Live po, i-send din po namin yung same attendance. Or kung nakapag-attendance kayo sa Zoom, tapos nag-attendance pa kayo sa Facebook, ayun. Mas magandang isa lang. So once lang po kayo mag-attendance for this day, same lang po yung isi-send namin na attendance sa Zoom and sa Facebook Live. Yun po. So pa-type naman po ng 1 kung na-try nyo na rin po to, yung pag-set ng value sa variable natin.
marami na nakagawa ng pag-set ng input into variable yun. So nakapag-place po tayo ng value sa ating variable. Kahit wag muna po kayo mag-send ng email dito sa chat box kasi i-send po namin yung attendance form tapos doon nyo po i-fill up. So doon nyo po ilalagay yung email nyo para ma-send yung recording and para ma-track rin po yung attendance nyo. Bali, ang makapag-attendance po ng first hanggang last day natin, sila po yung makaka-receive ng certificate of completion. Yan. Tapos kung nakapag-send naman po kayo ng output, yun, sa last day po kasi natin, magbibigay ulit kami ng form kung saan magsasubmit po kayo ng output nyo. So pag nakapag-submit po kayo ng output sa ipapagawang project or kung anumang output ang ipapagawa ng resource person natin, mabibigyan kayo ng certificate of completion. As long na tama po yung magawa nyo ha. Yan, baka i-submit nyo yung output is mali naman pala. So hindi kayo mabibigyan ng completion. So dapat tama rin po yung output na ibibigay niyo or isasubmit niyo sa form namin. Okay, while waiting, try na rin natin tong looping. Ang binigay ni Sir kanina, try natin. Looping tayo. So dito po kasi, ito po yung looping po kasi yung tawag dito, for looping. So itong I, nag-set lang tayo ng parang ano siya, parang hindi naman siya variable, actually parang magiging parang counter siya. Yun. Tapos yung range, ito po kung ilang beses. Yan. So pag tinaasan natin to ng 15 or bawasan natin 5 para di masyadong mahaba. Yan. So ipiprint niya ng 5 beses yung I or yung range. So nag-ano siya, continuous counting. Nag-start pala siya sa 0. Ayun, nag-start siya sa 0. Try natin kung try natin naman mag-print siya ng yan. Kasi pag nag-print tayo dito ng sentence, 5 beses niya rin pong uulitin to. Yan. So makita nyo, 5 beses niya rin uulitin yung display natin na name dito. Yan. So kung ano yung nasa loob or nasa baba ng code na to, yung for I in range, yun po yung iloloop niya ng 5 beses. Yan. So try nyo rin po, try nyo itong for looping. Wag nyo na pong i-chat sa chat box yung email nyo po. I-send na lang po namin yung attendance form. Doon nyo po i-input yung i-fill up yung mga email nyo para doon kami mag-send ng mga recordings and mga other updates po. Antayin nyo na lang po yung attendance form na i-send namin mamaya. Yun. So while waiting po, explore nyo rin po, try nyo po itong for looping na tinitesting natin.
Yes po, looping po. For loop po ang tawag dito. Ewan ko sa Python baka ibang tawag pero sa tingin ko for looping pa rin po. Pag sinabi kasing looping, paulit-ulit. So yun. Dito kasi makikita nyo, ilang lines lang ng code pero 5 times siyang naulit. Kasi ang sinet natin is yung 5 din dito sa range. 5 din na nakaset. So yun din yung ilang beses siyang mag-uulit or maglo-loop. So baka may mga other questions po muna kayo para magkaroon muna tayo ng interaction sa chat box. Yung Python po kasi sa tingin ko in demand to sa mga ibang countries and high paying salary ang Python programmer compared sa mga ibang programming language. I'm not sure po ma'am kasi ngayon lang din ako gumamit ng Python. And confirm natin mamaya kay Doc kung tama ba. And may mga ibang questions po ba kayo? Try nating sagutin kung ano lang yung sa kaya ko. Yan, first time din po kasi ako sa Python. But programmer po ako ng ibang languages pero itong Python kasi ngayon ko lang din po ito sinubukan. So try niyo po, testing niyo muna to yung code. So dapat magra-run po siya. Yan. Ang tawag pala dito kapag i-comment out niyo po siya, pwede niyo i-press lang yung control tapos slash. And pag naka-comment out po kasi, ibig sabihin nun, hindi po siya i-read ng compiler. So hindi po siya magra-run sa code. So kaya siya tinawag na comment out or comment para, for example, gusto niyong i-explain yung ginagawa niyong code. So ito, ilalagay ko kunwari, for looping in purposes. So yan. Tapos, i-comment out ko siya para pag i-read ng ibang programmer or kunwari ipapacheck nyo, ganyan, or kunwari kayo mismo, check nyo yung code nyo, hindi kayo malilito na magtataka kayo, para saan kaya itong ginawang code na ito? Ano kayang function nito? So yun ang kaya natin ginagamit yung comment. Yan. Pag merong ganito, yung number sign, maka-comment out siya. So pag i-run natin to, yan. So makikita nyo, hindi siya nag-appear sa output natin. Yan, kasi naka-comment siya. Yan. Ibig sabihin yan, comment lang siya para lang hindi siya masasama sa code. And isa pang purpose niyan, para lang alam natin kung anong ginagawa nating code, kung ano yung function niya. Kung para saan yung line na yon. Dito sa print naman, pwede tayo maglagay ulit ng comment na for displaying output. Yan. So pag i-check yan, malalaman nila na itong line na ito is for ano pala, for output, for displaying. So magigets agad nila na ito yung purpose nun. Hindi na sila malilito. Lalo na kasi sa mga looping, nakakalito talaga yan kapag walang comment. Similar po ba sa dash dash sa SQL? Opo, kung sa SQL ang comment doon is dash dash. Ayan, sa mga ibang programming language, sa PHP, ganyan, slash, dalawang slash, ganyan. Pero dito po sa Python, ang comment niya is yung number sign.
Ano po ang kaibahan sa Python and web development? Asan sa dalawa ang mas madaling maintindihan? Yan, based on my experience lang po ah, ngayon ko pa lang kasi na-try yung Python. Yun, so medyo nadadalian ako sa output niya kasi ganito pa lang naman siya. Ah, hindi pa tayo umaabot sa advanced level. Pero siguro sa advanced level, syempre baka mas mahirap na yun. Pag web development po kasi, GUI na po agad yan. Kailangan na natin gumamit ng HTML, CSS, so more on design. Kasi useless naman nagagawa ng website na puro output lang, mga string ganun kung walang design. So yun ang nagpapahirap sa web development is yung design or tinatawag na front end. So itong Python kasi na training natin ngayon, basics pa lang to. So wala pang GUI masyado dito, output pa lang. Ayan. Anong alternative app po sir kung Mac computer ang gamit ko po? Meron pong PyCharm for Mac. And so dun po sa, ito send ko po ulit sa inyo yung link. PyCharm download. Punta lang kayo sa ano po, JetBrains/PyCharm download. Ayun, meron po dyan na download for Windows, Mac OS, and Linux. Ayun, piliin niyo po yung Mac OS. Yun, kaya pala nahirapan ako. Opo, mahirap talaga ang web development kasi merong front end and back end. Pero depende naman po kasi sa app na gagawin nyo. Dahil dito sa Python, for beginners pa lang ito. And meron din na Python for web development. Siyempre, magkakaroon ulit ng front end and back end yun. So dito kasi wala pang masyadong ganun. No, so antay lang po tayo. Baka by 4:30 po, isend na namin yung attendance and siguro continue na lang natin bukas. And so antayin lang po natin mag 4:30 then isesend po namin yung attendance. And since tomorrow po is hapon naman yung start ng training natin, siguro try natin mag-request sa RP na gawa siya ng recording na lang ng itatopic sana for today. Then para magpa-assignment na lang siguro or pag naggawa siya ng recording ng itatopic sana ngayon, yun, para pag-aralan na lang natin pag sinend namin sa inyo mamaya. Yung recording together with yung gagawin niyang topic sana. Ang nagka-emergency po daw kasi sa RP natin.
Sir, okay lang po ba yung PyCharm for community? Yes po, ang gamit ko ngayon is PyCharm na community kasi free version siya. So okay lang po for community. Siguro pag pro, ang nakita ko kasi sa pro, included ng ano doon, HTML, CSS ata, ganyan. And pag professional, baka ano to, ang gawa na ng mga apps talaga. Pero for basics, okay na yung community. Okay, so mag-send na siguro tayo ng attendance. Community, sir, na-open ko na. Ayun. Sige po, try niyo po Ma'am Carmelita. Mag-run din kayo ng code. Baka ma-face nyo kasi dyan na isang error is yung interpreter. Yun. Once na gumawa kasi kayo ng project, mag-ano siya, downloading. Then may magpa-prompt up na admin UAC na kailangan yung ES. Then yung second na loading is yung sa installing. Bali doon kayo matatagalan sa installing kasi may times na hindi siya gumagalaw. Yun, baka bug lang yun sa installation. Pero pag kinancel niyo yun, okay lang naman. May mag-appear pa rin na error dito sa bottom right na no interpreter. Ang gagawin nyo lang, click nyo yung mag-appear dito na no interpreter. Click nyo yun, tapos add new interpreter. Tapos add local interpreter. Then yung default, ang nakaselect dapat, tapos i-okay nyo na lang. Panoodin ko muna video, sir. Naligaw na ako. Gusto nyo po ba mag-share screen kayo para some part po ba kayo sa installation po ba ng PyCharm? Pwede ko naman kayong i-assist muna. Nabuksan ko na siya, sir, yung PyCharm. Pero hindi ko pa alam kasing gagawin. Okay po. Pag nabuksan nyo na po yung PyCharm, click nyo po yung new project. Kung meron po nag-appear sa inyo na new project. Yun. Click nyo lang po yung new project. So sabayan ko kayo dito. New project. Tapos may mag-appear po na ganito. Yan. Dito po sa location, by default, pwedeng kahit wag nyo ng palitan. Pero kung gusto nyo palitan, okay lang naman. Yan. Pero para hindi na kayo masyadong malito, kahit by default na lang po. Kasi location lang naman po ito kung saan sinisave yung project na gagawin nyo sa PyCharm. Yan. Tapos, click nyo lang po yung create. Yan. Tapos, dito, no interpreter pa na nakalagay. Yan. Kasi by default, yung mga nagka-error din kanina, ang sabi na error nila is no interpreter. Parang ganyan po sa akin, no interpreter. Yan. Tapos, may mag-loading, may mag-pop up na loading po siya. Hindi ko ata na-share screen na maayos. Stop share. Yan. So gawin niyo po, file, new project. Tapos click niyo lang po yung create. Yan. Tapos habang pag click niyo po yung create, may mag-appear na loading na ganito po. Yun. So yung unang loading po, antayin niyo lang po yun, yung downloading. Pag natapos po yung downloading, may magpa-pop up kasi na UAC, may mag-appear dito sa sa baba na kailangan yung i-accept. Pag na-accept niyo yun, may magpa-pop up ulit na loading, sabi niya installing. Antayin niyo po siya. Pero kung nakita niyo hindi na gumagalaw, okay lang na i-cancel niyo na lang. Then dapat may mag-appear na ganito.
Yun, may nakita po ba kayong error sa inyo na sabi niya no interpreter? Hindi ko sure, sir, kung anong ginawa. Ay, dito po sa bottom right. Always download ba, sir? Lalabas? Apo, sige po. Always download. Okay lang po ba mag-share screen kayo? Sige, sir. Tama ba, sir? Ayun, so ma'am, okay po yan. Wala siyang error na no interpreter. Ngayon, ang next na gagawin niyo po dyan, nakita niyo po ba yung nasa top left na main.py? Yung katabi ng Python project tree? Yun, i-right click niyo po yung nasa Ito yung ba? Python project tree, yung nasa taas pa po. Ito. Taas pa po. Ito. Project. Sige pa po. Yung nasa baba ng file. Ito. Yung taas niyo pa po. Yung mouse na taas niyo pa po. Project Sige pa po. files. Ito mismong project. Yung taas pa po. Ito. Sa pa po. Last na taas. You mean this Yan. one? Right click niyo po. Pangalan to, no? Tas Tapos. new. New Tapos file. Opo. Tapos lagay niyo yung pangalan ng file niyo. Pwedeng pangalan niyo. Tapos wag niyo kalimutan na merong .py sa huli niya. EY. Opo. EY. Yan. Tapos, Okay po. enter lang. Opo. So, ganun Yan. yung pag-start ng parang page. Ano po? Yun yung start. Doon ka mag-create ng pangalan. Opo. Yan Parang po, file tama. name. Yes po, tama po. Tapos try niyo po, maglagay kayo ng print, yung parang ginagawa natin kanina. Print. So, i-word out ko lang. Opo, print. Tapos open parenthesis. Yan po, yung print. Ito, values. Opo. Click ko. Ini-next ko ba or enter? Yan. Tapos quotation, double quotation po. Double quotation. Yan. Tapos maglagay niyo po yung hello world sa gitna, sa loob ng quotation. Sa loob po ng quotation. Space siya. Hindi ko Sa loob po makita ng yung quotation. Sa tuktok kasi. Makikita mo siya? Opo. Hindi ko makita. I-delete niyo po yung tinype niyo na hello. Doon niyo po siya ilagay sa loob ng quotation. Pwede ko ba siyang ibaba? Pwede naman po. Hindi ko makita kasi. Ay. Hindi ko makita. Nakaharang yung yung who is transcribing. Hindi ko ba ito siya mamut? Ayan po. I-delete niyo po muna yung tinype niyong hello. Hindi ko siya nakikita. Delete na ba? Hindi pa rin po. Baka delay lang Hindi ko siguro. kasi siya makita. Nakaharang kasi itong a participant enable closed captioning. Ay, Pwede ko ba ito i-delete? Hindi. sige po, pwede naman po. Ulitin niyo na Pwede lang. ba? Hindi. Yes po. Ayan. Ayun. Tapos, yung hello dapat nasa loob. Opo. Loob ng double quotation. Small letter. Yan. Tapos yung carmi1.py, yung nasa taas po, i-right click niyo po siya. Tapos run. Ayun. Yan. So dapat may output po siya. Ayun. So gumana po yung output niya po. Okay. Sige po. Okay na yan. Okay na po. Try niyo po Assignment gaya. ko na to. Sige po.
May ano po, 4:30 siguro mag-send na kami attendance. And Tama. try niyo po munang testing rin po itong i-share ko sa screen. Ito po. Try niyo rin po. Ah. Sige, sir. Pero wait lang. Sa akin po, installing command line developer. Hindi ko Yes pala po, kita. Ma'am Au Castro. Sige po, try niyo pong skip. As long po na wala pong mag-appear dito na no interpreter, okay lang po yun. Functional na siya. Pero pag may nag-appear dito na no interpreter, ayun, click nyo lang yung add Unstop new ko na siya. interpreter. Yeah. Hello, sir. Ayan po. Yes po. Ah, Gusto niyo po ba mag-share screen din para ma-assist ko po kayo? Pwede po ba? Sige po. Saglit. Ma'am Carmelita, send ko na lang po sa chat box yung code para try niyo pong i-paste na lang po sa ginagawa niyo. Yung pala yung mute. Thank you. Sir, pwede po ba mag-share screen para ano? Sige po, share niyo na po. Sir, sige po, share screen na po. Ayan. Ito po. Ito po yung ano, installation. So pwede po bang i-skip to? Sige po, pwede niyo na pong skip. Saka mukhang hindi na gumagalaw 1 minute 30 seconds. Kasi kanina pa po. Oo nga. Ayan po, click ko po na skip. Ayun, so yun nga, nagka-error siya ng no interpreter. Sige, okay lang po yan. Tapos, i-click, antayin po muna natin mawala yung loading bar. And sige po, gawa po muna kayo ng sample.py ninyo. Tapos saka natin i-resolve yung issue na no interpreter. Tama po, no? Sa file po yun, no? Ay, hindi po. Dun sa may baba pa po. Yung katabi ng main.py. Taas pa po. yung nasa baba po ng 3 button na may red, yellow, and green. Yan. Right click niyo po. Dito. Right click. Dito po yan. Okay. Apo. Tapos new file. Try ko pong i-right click yun. Biglang bumagal. So new file. Lagay niyo po dyan kahit name niyo po. Basta after ng name, lagyan niyo ng .py. Kasi enter lang po, no? Opo. Tapos try po muna natin. Gawa kayo ng print muna para malaman natin kung ano yung magiging error. Sige lang, sir. Parang biglang bumagal, sir, simula na nag-install ako. Try niyo pong i-click yung stop. Stop niyo po muna yan. To. Hindi nag-respond kahit kinlik ko ng stop. Okay lang, sir. Sige po, i-review ko na lang uli yung yung recording. Tatry ko pong habulin. At least po, na-install ko na po. Kasi kanina habang nanonood, hirap na nanonood na hindi nakakasunod. Opo. Habulin ko na lang sir, po. Try niyo po muna kasi hindi po na-discuss kanina to ng RP kanina. Click niyo po yung no interpreter sa bottom right. Ay, di ba po? Yan, click niyo yan. Tapos add new interpreter. Tapos add local interpreter. Ayun, okay. Tapos click niyo lang po yung okay. Or sa drop down po ba may iba pang
Ayan, mukhang okay naman siya. Nag-install siya. So maghihintayin ko lang po ito, sir, na ano, na Ah, try nyo pong skip ulit. Kung hindi siya gumana sa skip, siguro required na ma-install muna siya. yung dito po sa baba. Tapusin ko po ito. Opo. So i-try ko po muna skip, sir. Yes po, try nyo pong skip. So wala. Sige, sir, Wala hintayin pa ko po. Mukhang umaandar naman na po para sige po po, sige po. makaano po. Sige po. Tapos Pero kung ulitin ko lang po, sir. So i-click ko 'yon, add interpreter ulit, add new, tapos add new. add local interpreter, tapos hihintayin ko lang po matapos 'yon. Opo, yung dun sa drop down po kasi, dapat mag-appear dyan yung Python 3.10 or 3.9. Yun. Try nyo nga po i-click yung add local interpreter kung ano yung nasa drop down. Ayun po, click ko po, tapos dito po sa drop down dito. Opo, sa base interpreter. Ayun, so wala pa siyang naka-install. Siguro kailangan muna matapos yung installation, tapos mag-appear po siya dyan. So dapat po Python 3.1 Opo, 3.9. 9 or 3.1. Basta may ano po, Python tapos yung version yun. Okay po. Sige po. Thank you po. Sige po. Yun, so i-send na po namin yung attendance. Sir Kevin, kayo na lang ba mag-send ng attendance? Yes, sir. For a while lang po. Okay, sige. Yung tibali, try natin mag-request kay RP ng recorded niya para send na rin namin sa email nyo. So, okay po. So, for the attendance, for a while lang po. Ayan po. So, yung attendance link po natin is in the chat box. So, kindly fill out na lang po yung form natin before leaving the platform po. So, kagaya po ng sinabi namin kanina, so kindly check po na maayos yung email addresses nyo po kung mag-fill out po tayo ng attendance po para ma-receive po natin yung mga resources, mga files na kakailanganin natin or yung mga Zoom recording po natin. Kasi may mga cases po kasi na nagbabounce back yung email kasi typo error po yung mga email na nilagay po dun sa attendance link. Ayan po. So, please fill out na lang po yung attendance form po natin before leaving the platform. And tomorrow po, same time po ulit tayo from 1 p.m. to 5 p.m. And apologies po. Yung resource speaker po kasi natin is nagka-emergency po. So, si Sir Rim po muna yung naging resource speaker po natin. So, ayan po. So, kung wala na po tayong mga questions or clarifications, yung Zoom recording po will be sent to your email po. So, please make sure to fill out our attendance for day 1 po. Ayan po. So, that is for our Python Programming Fundamentals Day 1. So, thank you very much po for attending this training. So, same Zoom recording link po pa rin tayo tomorrow. Yan. Okay po. So, thank you everyone. Stay safe and God bless us all po. Sa mga nagtatanong pa po dun sa mga certificate dun sa previous training po pala. Fina-finalize na po. Kino-consolidate na siguro by weekend po siguro. Baka pwede na po siyang i-send. Yung sa mga umattend po ng Office 365. Okay po. So thank you po.